Magsisimula na at bago tayo magpatuloy sa kapahintulutan lamang ng ating beloved ordained preacher, aking pinapabot ang pinakamataas sa pagpupuri, pagluwalhati, pagdakila, pagsama, pagpaparangal, pagpapasalamat ay para lamang sa ating napakabait at pinakamamahal na pinuso sa ating dakilang Diyos na buhay. At aking hindi pinapabot ng aking dobleng paggalang sa ating beloved and honorable evangelist pastor Uldi Estrada Almeda at sa mga hindi malilimot ng turo at mga aral ng ating beloved Mama Dear, ating beloved assistant pastor Lina Almeda, and to the beloved children at sa ating mga kasama mga beloved elders, sa lahat ng mga beloved pastor workers na pinangasiwaan ng ating beloved ordained preacher, Kuya Bubunyi, katuwang kanilang beloved daughter, at investor sa inyong mga minamahal na kapatiran, baguhan man o datihan sa inyong mga beloved Facebook and YouTube live streaming viewers. Ako'y nagpapabot ng palang hapon sa ating lahat. Sinasabi dito sa aklat ng Salmo, Kabanata 105, O magpasalamat kayo sa Panginoon, kayo'y magsitawag sa kanyang pangalan, ipabatid ninyo ang kanyang mga gawain sa bayan. Magsiawit kayo sa kanya, magsiawit kayo sa kanya ng mga papuri. Salitain ninyo ang lahat niyang kagilagilalas na mga gawa. Lumawalhati kayo sa kanyang banal na pangalan, mga galak ang puso nila na nagsisihanap sa Panginoon. Napakalinaw ang sinasabi ng ating pinakamamahal na Jesus na lahat ng nasa ibabaw ng lupa, kung ang ibon sa param ay paanong nagpupuri sa ating pinakamamahal na Jesus, ang mga alon sa dagat ay nagpupuri sa ating pinakamamahal na Jesus, paano pa kaya tayo ng mga anak ng ating pinakamamahal na Jesus na tayo ay sinabi nga ng ating pinakamamahal na Jesus na highest creation niya, mga minamahal, na talagang tayo ay merong dalawang kamay na ating ipapalakpak, meron tayong boses na ating gagamitin upang ating siyang papurihan, meron tayong paa na pwede natin gamitin upang sumayaw ng sayaw na may kabanalan lumugso sa pagpupuri sa ating pinakamamahal na Jesus. Lahat ng mga bagay na meron tayo ay marapat lamang natin gamitin upang papurihan natin ang ating pinakamamahal na Jesus. Sabi rito sa aklat ng Hebreo, Kabanata 10, ang talatay 25 hanggang 26, na huwag nating pabayaan ang ating pagkakatipo na gaya ng ugali ng iba, kundi mag-aralan sa isa't isa, at lalo na kung inyong namamalas na nalalapit ng araw, sapagkat kung ating sinasadya ang pagkakasala, pagkatapos nating matanggap ang pagkakilala sa katotohanan, ay wala nang haing natitira pa tungkol sa mga kasalanan. Mga minamahal, sinasabi natin pinakamamahal na Jesus na kung paano ang mga ibang sekta, ang ibang nasa mga dambuhalang relihiyon, kapag sila ay may samba, mga minamahal, sila ay pupunta. Paano pa kaya tayo na nasa buong katotohanan na alam natin na ang Diyos na pinaglilingkuran natin dito ay totoong Diyos na buhay, dakila, mapagpala, mapaghimala, siyang nag-aayos ng ating mga buhay, siyang nagbago sa ating mga buhay, mga magugulong buhay natin, siyang nag-ayos, mga karamdaman, siyang nagpagaling, mga minamahal, siya ang gumagawa ng mga dakilang himala at kapangyarihan, mga kababalaghan, mga minamahal, kaya't huwag nating paghimaguran na papurihan natin pinakamamahal na Jesus, dahil sabi sa aklat ng Galacia, Kabanata 6, ang talatay 9, kung hindi tayo manghihimagot ay tayo magsisipag-ani sa di kapanahunan. Mga minamahal, talagang sa ating isinasagawang pagpupuri ay ito ay kinalulugdan ng ating pinakamamahal na Jesus. At hindi lamang yon, mga minamahal, dahil lahat ng ating isinasagawa, mga pagpapatotoo, mga minamahal, yang mga bagay na yan ay mga hallelujah, karapat-dapat na pagpupuri at kinalulugdan ng ating pinakamamahal na Jesus, dahil hindi lamang pag-awitan ang pagpupuri, kundi ang pagkapatotoo. Yan din isang uri ng pagpupuri, pagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus. Sa mga oras ito, bago tayo magpatuloy, aking hinihiling na tayong lahat ay tumayo upang tayo ay magsagawa ng ating panimulang panalangin sa ating maghapon ay sagawang banal na gawain. Hallelujah. Hallelujah, magpala ng Ama Diyos na makapangyarihan sa lahat sa iyong pangalan, ang pinakamamahal pinususo ng dala ng beloved Pastor Will Estrada Almeda. Maraming salamat sa pagkapalang pinagkala mo sa amin sa habang ito kami, yung pinagkaloban ng pagkakataon upang aming kamuli mapapurihan, maluhal at mapasalamatan sa Espiritu katotohanan. Bagong lahat, kaming lahat ay napapakumbaba, humihingi ng kahabagan kapatawaran sa kami nasumpungan sa mga pagkakasala.
Ito may sa isip salita o sugwa, patawarin mo kami. Hugasan kami ni Balalugo siya magkurus ng kalbar, aming dinadalangin. Ang patuloy kalakasan ng mahabang buhay. Kalusugan ng aming beloved Pastor Israel Almeida, sa po ng kanyang beloved children, grandchildren, children-in-law, sa buong Almeida family. Patuloy mo sila pagpalain panghawakan. Hallelujah sa aming mga kapatiran naghanda sa mga oras ito sa kanilang gagamitin pamasay sa kyan, provide mo sa kanilang mapenso sa mga susunduin, sa mga susundo, pag-ingatan mo sila sa daang kanilang tatahagin, para tangin ang mga lahat iligtas ang iyong mga anak upang kami sa oras ito ay sama-sama papurihan ka malating mas sa baba pasalamatan sa Espiritu katotohanan sa aming sasagawang manalaguay mula sa pag-awitan sa joyful solemn songs, samahan mo kami, malpensus, hallelujah, sa mapatotoo, na ihahayag ng pinagpalang mga anak sa pag-awitan ng beloved choir mula sa kupan ng beloved Jesus Christ Generation Choir, together with beloved Singles Choir, samahan mo kaming malpensus, muli ay buhos sa aming kalagitan sa Espiritu, bawat kwentatis balabasan, hindi ang kanilang sarili makita, kundi ang dakilang kapangyarihan sa mga paliwanag sa kahalaga ng pagkakalob ng kapatandog na siya susi na pagkapala, bagay sa pagkakalob ng special offering at lalugid, sa pag-aaral ng Ebanghelyo kaligtasan na dadalhin pinagpalang mga aral, sa po ito pagpalain mo, walpinsus, kasangkapanan gamitin, upang may pabadaduman mensahe na ismo iparating sa amin, sa po ito pagpalain mo kami, hallelujah, samahan mo kami niyong dakilang kapangyarihan sa aming maghapong banalagawain ni sasagawa, pagpalay mo kami, malpinsus, kumilos ka sa aming kalagitan, ibus mo sa aming kalagitan na ang iyong napagtamis at banal na presensya sa unang dalang beloved Pastor Israel Almeida, aming naging nakatugunan ng aming mga dalangin habang sama-sama namin pinapalas at talian, mga demonyo gawa ng kaway mga hadlang, mabalagin sa aming pagpupuri, lumayas ko sa paras gasot, demons repentance, we bind up our darkness gasot in Jesus' name. Hallelujah, in Jesus' name we pray. Amen and amen. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Tayo magpapatuloy na sa ating pagpupuri sa ating pinakamamalpensus at tayo ay magawitan na sa mga joyful songs. Amen. Praise the Lord. As for me, I will behold thy face in righteousness. I will be satisfied when I'm awake with likeness. I want to be just like you, oh Lord. As for me, I will behold thy face. Praise the Lord, hallelujah. As for me, I will behold thy face in righteousness. I will be satisfied when I'm awake with likeness. I want to be just like you, oh Lord. As for me, I will behold thy face like you. O aming Diyos, inasam mukha mo'y mamasdan. Pagising ko sana, ikaw, O Diyos, ay kapiling na ang nais ko ay magbulat sa'yo. Sa'yo, Diyos, sa kabanalan mo. I'll just keep trusting my Lord as you walk along. I'll just keep trusting my Lord, for He gave me a song. Though storm clouds darken the sky over the heavenly train, I'll just keep trusting my Lord. He will never fail. He's a faithful friend, such a faithful friend. I can count on Him till the very end. Those storm clouds darken the sky over the heavenly train, I'll just keep trusting my Lord. He will never fail. Just a closer walk with Thee, grant it, Jesus, in my place. Daily walk
walking close to thee. Let it be, my dear Lord, let it be. Aking kahinaan, o palakasin mong tunay. Puso'y may kapayapaan pag ikaw ang laging kakbay. O Jesus, dalangin ko sa iyo'y ilapit mo ang aking buhay, O Kristo, ilaan sa gawain mo ang buhay ko pag nagwakas, at ako'y iyong tinawag. Iiwan sa hirap, uuwi sa bayang barilan. O Jesus, dalangin ko sa iyo'y ilapit mo ang aking buhay, O Kristo, ilaan sa gawain mo. Nang ako ay malayo pa sa'yo, di alam kung saan ang tungo. Isipan ay laging lito-lito. Diyos, ikaw nga ba ay totoo? Landas ko ay nasa kadiliman, di tiyak ang ilalakaran. Hirap at lungkot ay laging pasan. Tila ba wala nang katapusan, nang si Kristo'y aking natagpuan. Lahat ng hirap ay naparang. Buhay ko dati binago niyang tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. Yeah, hallelujah. Ang iyong tiyak kong ako'y ligtas. Buhay ko, si Kristo ang may hawak. Liwanag niya'y tanglaw sa aking landas. Pag-ibig niya'y laging namamaso. Nang si Kristo'y aking natagpuan. Lahat ng hirap ay naparang. Buhay ko dati binago niya tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. O nang si Kristo'y aking natagpuan. Lahat ng hirap ay naparang. Buhay ko dati binago niya tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. Okay, sarang talagang magpuri sa iyo, Panginoon. Di na kayang pigilan pa ang pagdiriwang na nadarama.
Ikaw lang siyang dahilan, kaya ang puso ko'y puno ng sigla. Sa'yo ako ay aawit ng papuri pagsamba. Araw-araw, araw-araw magpupuri. Araw-araw kami ay sasamba. Walang papantay sa pag-ibig mo, walang buhay ko. Oh, araw-araw magpupuri. Araw-araw kami ay sasamba. Walang papantay sa pag-ibig mo, ikaw lang buhay ko. Okay, sarap talagang magpuri sa iyo, Panginoon. Di na kaya pigilan pa ang pagdiriwag na nadarama. Ikaw lang ang siyang dahilan, kaya ng puso ko puno ng sigla. Sa'yo ko ay aawit ng papuri't magsamba. Araw-araw magpupuri, araw-araw kami ay sasamba. Walang papantay sa pag-ibig mo, ikaw lang buhay ko. Araw-araw magpupuri, araw-araw kami ay sasamba. Walang papantay sa pag-ibig mo, ikaw lang buhay ko. Aming Panginoon, aming Panginoong Jesus, siyang tagapagligtas. Ang pag-ibig niya'y wagas, ang Diyos ay mabuti, sa pangako'y tapat lagi. Ang Diyos ay pag-ibig, sa panalangin dumidinig. Ika'y aming mapupurihan, Panginoong Jesus. Magpakailanman ang iyong pag-ibig ay di magwawakas, Panginoon ang kalangitan. Simula't wakas, halina't sama-sama tayo'y umawi at magpuri habang buhay, okay sayang tunay. Halina't sama-sama tayo'y umawit at magpuri habang buhay, okay sayang tunay. Purihin ka, Jesus, purihin ka, O Diyos, laging itataas ang ngalan mo hanggang wakas. Halina't sama-sama tayo umawit at magpuri habang buhay, okay sa'yo tunay. Halina't sama-sama tayo umawit at magpuri habang buhay, okay sa'yo tunay. Purihin ka, Jesus, purihin ka, O Diyos, laging itataas ang ngalan mo hanggang wakas. Di ko man makita kagandahan ng buhay ko dito sa ibabaw ng mundong magulo. Ako'y patuloy na maglilingkod sa Kanya at kailan hindi ako magamba. Kabiguan man lahat ng aking pangarap, mahal ko sa buhay, sa akin ay mawalay. Ako'y patuloy na maglilingkod sa Kanya at kailan hindi ko mangangamba. Pagkat aking alam, darating ang isang araw, pangarap ko'y matutupad.
walang sino man hadlang. Ito'y siniyang ibinigay ni Jesus sa akin, walang hanggang kasiyahan doon sa kalangitan at di sa pangarap lang. Sadyang kailapit mo sa akin, yes, amen, upang ako'y iyong marinig ang lahat ng pagsamo ko, O Jesus. Sa'yo, Diyos, ito'y nakarating. O Kristo, Ikaw ay purihin at sa awit kong ito, Ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko'y Ikaw. Ang pag-ibig mo'y aking naramdaman, O Jesus. Sa'yo, Diyos, ito ay tunay, tunay na tunay. Ako'y iyong anak na labis mong minahal. Ang awit ko'y para sa'yo, O Kristo. Ikaw ay purihin at sa awit ko ito, Ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko'y Ikaw. We're together again, praising the Lord. We're together again in one accord. Something good is going to happen. It's in store, we're together again, praising the Lord. Glory! We're together again, praising the Lord. We're together again in one accord. Something good is going to happen. Something good is in store. We're together again, praising the Lord. There's a whole lot of people going home. By the signs of time, it won't be very long. Within a twinkling of an eye, we'll all be gone. There's a whole lot of people going home. There's a whole lot of people going home. By the signs of time, it won't be very long. Within a twinkling of an eye, we'll all be gone. Oh, there's a whole lot of people going home. There's a whole lot of people going home. By the signs of time, won't be very long. Twinkling, we'll all be gone. Oh, there's a cool lot of people going home. I'm blessed, and I know that I am, 'cause Jesus take control of my life. I'm blessed, and I know that I am, 'cause He promised me to give you life. I'm blessed, 'cause He walks with me and He leads me wherever I go. And if you happen to us, how are you, brothers? That's how I'm blessed. Yes, I'm blessed, and I know that I am, 'cause Jesus take control of my life. I'm blessed, and I know that I am, 'cause He promised me to give you life. I'm blessed, 'cause He walks with me and He leads me wherever I go. And if you happen to ask, how are you, sisters? Bless you, 'cause you're blessed.
Yes, I'm blessed. And you know that I have grace, Jesus, take control of my life. I'm blessed. And you know that I have grace. You promised me to give you life. I'm blessed. Cause He walks with me and He leads me wherever I go. And if you happen to ask, how are you, my friend? That's I'm blessed. Yes, I'm blessed. And I know that I am God's Jesus in control of my life. I'm blessed. And I know that I am Christ. You promised me to give me life. I'm blessed. Cause He walks with me and He leads me wherever I go. And if you happen to ask, how are you, Christians? Blessed Jesus, the King of Kings is He, the Lord of Lords supreme, throughout eternity. The great I am, the way. Let's talk about Jesus more and more. Let's talk about Jesus, the King of Kings, He, the Lord of Lords supreme, throughout eternity. Let's talk about more and more. This is the day that the Lord has made. The Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. For this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. Oh, this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it, and be glad in it. For this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos. Tayo magsaya, purihin siya. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos. Tayo magsaya at purihin siya. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos. Tayo magsaya at purihin siya. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos. Tayo magsaya at purihin siya. Araw na ito ay gawa ng Diyos. Stand up and tell me if you love my Jesus. Stand up and tell me if you love my Lord. I want to know, yes, I want to know if you love my Lord. Stand up and tell me if you love my Jesus. Stand up and tell me if you love my Lord. I want to know, yes, I want to know where my Lord. There's going to be a meeting in the air, in the sweet, sweet by and by. I'm going to meet you and greet you over the rain at home beyond the sky. The singer you will hear never heard before. It will be glorious to declare. For God's own Son will be the leading one, the meeting in the air. There's going to be a meeting in the air, in the sweet, sweet by and by. I'm going to meet you and greet you over the rain at home beyond the sky. Such singing you will hear never heard before. It'll be glorious to declare. For God's own Son will be the leading one, the meeting in the air. When we all get to heaven, what a day of rejoicing it will be. When we all see Jesus, we'll sing and shout the victory. When we all get to heaven, what a day of rejoicing it will be. When we all see Jesus, sing and shout the victory. Oh, purihin siya, purihin siya. Oh, purihin siya,
Si Jesus tuwi na bigay ng pagpapala, purihin siya. Bigyan niya pagpapala, purihin siya. Purihin siya. Si Jesus tuwi na, o purihin, purihin siya. Purihin, purihin siya. O purihin ang Panginoon sa lahat ng panahon. Ibong lumilipad, nagpupuri, bulagag sa baram, nagpupuri, alon sa dagat, nagpupuri, ikaw ako tayong lahat ay magpuri. Bigyan niya pagpapala, purihin siya. Bigyan niya kalakasan, purihin siya. Bigyan niya kagalingan, purihin siya. Si Jesus tuwi na ako'y nagagalak, gaya ni Jesus. Ako'y nagagalak ni Jesus. Pinalaya ni Jesus, umawit ng aleluya. Ni Jesus, may kasiyahan, maya't maya. Kung tayo'y naroon na sa Panginoon, may kasiyahan, may katuwang walang hangganan. Purong ginto ang lalakaran, mga kristal na tatapakan. Ang mga luha, papahiran, papalitan ng kagalakan. I feel the love of Jesus and that's alright. I feel the love of Jesus and that's alright. Feel the love of Jesus and that's alright. It's alright, alright. I feel the Spirit clapping. I feel the Spirit clapping and that's alright. I feel the Spirit clapping. That's alright. That's alright, alright. I feel the Spirit singing and that's alright. Feel the Spirit singing and that's alright. Feel the Spirit singing and that's alright. That's alright, alright. I feel the Spirit dancing and that's alright. I feel the Spirit dancing and that's alright. And that's alright. That's alright, alright. I feel the Spirit alright. I feel the Spirit shouting and that's alright. I feel the Spirit shouting and that's alright. That's alright, alright. I feel the Spirit jumping and that's alright. Feel the Spirit jumping and that's alright. I feel the Spirit jumping and that's alright. That's alright, alright. What a mighty God we serve. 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 Let us sing and praise the Lord. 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 Let us clap and praise the Lord. Let us clap and praise the Lord. Let's clap and praise the Lord. Let us clap and praise the Lord. Let us dance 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 and praise the Lord. Let us shout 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 and praise the Lord. Let us jump, praise the Lord. Let us jump and praise the Lord. Let us jump and praise the Lord. Let us jump and praise the Lord. I lift my hands, Jesus is alive. I lift my hands, Jesus is alive. I lift my hands, Jesus is alive. He is alive within my heart. Let us clap, Jesus is alive. Let us clap, Jesus is alive. Let us clap, Jesus is alive. He is alive within my heart. Let us dance, Jesus is alive. Let us dance, Jesus is alive. Let us dance, Jesus is alive. He is alive within my heart. Let us shout, hallelujah. Let us shout, Jesus is alive. Let us shout, Jesus is alive. He is alive within my heart. Let us jump, Jesus is alive. Let us jump, Jesus is alive. Let us jump, Jesus is alive. He is alive within my heart. Oh, there's therefore no condemnation, there's therefore now. No condemnation, there's therefore now. No condemnation in my heart. Tell me, how do we clap? We clap in the Spirit. Tell me, how do we clap? We clap in the Spirit. Tell me, how do we clap? We clap in the Spirit. No condemnation in my heart.
Oh, there is therefore now no condemnation, there is therefore now no condemnation, there is therefore now no condemnation in my heart. Ito ang ginawa ng Diyos, tayo magsaya at purihin siya. Ito ang araw na ginawa ng Diyos at purihin siya. Ito ang araw, ito ang araw, ito ang araw na ginawa ng Diyos. Tayo magsaya, purihin siya. Ito ang araw na ginawa ng Diyos. Tayo magsaya at purihin siya. Ito ang araw na ginawa ng Diyos. Tayo magsaya at purihin siya. Ito ang araw, ito ang araw, ito ang araw na ginawa ng Diyos. Tayo magsaya, purihin siya. Magagawa natin ang lahat alang-alang sa Panginoong Jesus. Isang bagay na di magagawa na mag-isa lamang. At kung tayo'y magsama-sama, iwagsin natin ang problema. Isang maganda kinabukasan sa buhay na walang hanggan. Magagawa natin ang lahat alang-alang sa Panginoong Jesus. Isang bagay na di magagawa na mag-isa lamang. At kung tayo'y magsama-sama, iwagsin natin ang problema. Isang maganda kinabukasan sa buhay na walang hanggan. It's the Holy Ghost in fire, keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. It's the Holy Ghost in fire, it's keeping me alive. My Jesus keeping me alive. Hallelujah, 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 hallelujah. It's the Lord, it's all over me, bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. It's all over me, bubbling up inside. Jesus bubbling up inside. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. It's the Holy Ghost and fire. It's keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. It's the Holy Ghost and fire. It's keeping me alive. My Jesus keeping me alive. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. It's all over me. It's bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. It's all over me. It's bubbling up inside. My Jesus bubbling up inside. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. It's all over me, bubbling up inside, bubbling up inside. It's all over me. It's bubbling up inside. My Jesus bubbling up inside. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. Oh my soul, bless the Lord, oh my soul, and all that is within me. Bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul, and all that is within me. Bless His holy name. Oh, bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul, and all that is within me. Bless His holy name. Bless His holy name. Praise the Lord! Praise the Lord! Praise the Lord! Hallelujah! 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 Dito nagtatapos ang ating pag-awitan sa mga joyful songs na alila mo para sa ating pinakamamahal na Jesus.
sa ating dakilang Diyos na buhay sa oras ito. Kaya tayo na maidara ko sa kasunod na bahagi natin pagpupuri sa mga malumaning na awitin habang ating hinihintay ang ating beloved song leader, ating beloved elder, ating beloved brother Alvin Reyes ay tayo munang muling manalangin upang tayo samahan at patnubayan ating pinakamamalpin sa ating sasagawang pagpupuri sa mga solemn songs. Hallelujah! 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 Mapapala na yung Mama Diyos na makapangyarihan sa lahat sa iyong pangalan. Aming pinakamamalpin na susaw ng dala ng beloved Pastor Willie Estrada Almeida. Maraming salamat sa pagpapalang pinagkalam sa amin. Sa hapon ito kami pinagkatipon-tipon upang sama-sama ka namin purihin. Luwalhati sa bayang pasalamatan sa Espiritu katotohanan bago kayo patuloy sa pagpupuri sa iyo. Kaming lahat ay nagpapakumbaba, lumalapit sa iyong pangalan, nagsusumama, nagsisisi sa kami ng sumpungan sa mga pagkakasala. Ito may sa isip silita sa gawa, patawarin mo kami. Hugasan kami ni Balanugos siyang bago sa krus ng Kalbar may dinadalangin sa aming pagpupuri sa pamamagitan ng mga solemn songs. Kabagan mo kami, may pinakamamalpin sus. Unang-unang patuloy kalakas ng kalusugan mahabang buhay ng aming beloved Pastor Willie Estrada Almeida. Patuloy mo sila pangawakan sa punang buong Almeida family, malpensus at sa aming pagawid sa mga solemn songs ng isan. Ang mga papunong iwitin naming ialis sa iyo kasangkapanin at gamitin magsalbing dala espiritual na pagkapala, hindi mawala ng kabulahan at pagdalo ng iyong mga nagsamo ito. Pagpalain mo kami, busbusin mo kaming lahat sa Santong Espiritu ng iyong napakatamis at banal na presensya na siyang aming kailangan sa aming pagpupuri sa iyo. Pagpalain mo kami at sa unang dalayan ng beloved Pastor Willie Estrada Almeida, aming nagnangkin ang katugunan ng aming mga dalangin habang sama-sama na pinapala sa atalian. Madimonyo gawa ng kaway mga adlang, mga balakit sa aming pagpupuri, lumayas ko sa pangalan ni Jesus Kasut. Demons are afraid of us, we bind our partners to son in Jesus' name. Hallelujah, in Jesus' name we pray. Amen and amen. Hallelujah. Tayo patuloy na sa ating pagpupuri sa mga solemn songs at naririto ng ating beloved song leader, ating beloved elder, beloved brother Alvin Reyes. God bless po, beloved brother Joshua Villaruz. Purihin po ang ating pinakamamalapang Jesus. Tayo po'y magpatuloy, minamahal, sa pagpupuri sa ating pinakamamalapang Jesus. You deserve the glory and the honor as we lift our hands to worship, as we magnify your name. You deserve the glory and the honor as we lift our hands to worship, as we magnify your name. You are great, you do miracles so great. There is no one like you. No one else. You are great, you do miracles so great. There is no one like you. No one else like you. Sa'yo ang luwalhati at karangalan. Ang pangalan mo'y itataas magpakailanman. Sa'yo ang luwalhati at karangalan. Ang pangalan mo'y itataas magpakailanman. Dakila ka sa iyong mga gawa at ako'y namamangha. Papuri at pagsamba ang sa'yo'y aalay ng buong buhay ko. Sa'yo lamang, Jesus. Ayoko na
presensya. Pagkat ngayon ang buhay ko ay walang kasing ganda, mayroong bagong pag-asa, may nining bawat umaga, magmula nang makilala ka. Ayoko na mawalay pa, O Jesus, sa iyong presensya. Pagkat ngayon ang buhay ko ay walang kasing ganda, mayroong bagong pag-asa, may liling bawat umaga, magmula nang makilala ka. You deserve the glory and the honor as we lift our hands to worship, as we magnify your name. You deserve the glory, amen, hallelujah, and the honor as we lift our hands to worship, as we magnify your name. You are great, you do miracles so great, there is no one like you, no one else. You are great, you do miracles so great, there is no one like you. No one else like you. Sa lahat ng panahon, ikaw ay tapat. Di mo hahayaan araw ay di sumikat, batak ng ulan di malilimutan, sa mga halaman at lupang tigang. Higit sa lahat, sa iyong mga anak, sa mga biyaya mo'y tunay kang sapat. Handa kang lagi sa lahat ng oras, ang iyong mga pala laging bukas. O Jesus, tunay kang ang tapat, pag-ibig mo'y di masukat. Natatangi ka, natatanging walang katulad. Ang katapatan mo'y di kukubas, pangako mo'y di lilipas. Mananatili hanggang wakas. Tulad ng samyon at ihip ng hangin, nadarama kong ika'y laging kapiling. O Panginoon, kay sarap isipin, ang pag-ibig mo'y di magmamahal. O Jesus, tunay kang ang tapat, pag-ibig mo'y di masukat. Natatangi ka, natatanging walang katulad. Ang katapatan mo'y di kukupas, pangako mo'y di lilipas.
mananatili hanggang wakas. O Jesus, tunay kang ang tapat, pag-ibig mo di masukat. Natatangi ka, natatanging walang katulad. Ang katapatan mo'y di kukupas, pangako mo'y di lilipas. Mananatili hanggang wakas. Sa lahat ng panahon, ikaw ay tapat. Di mo hahayaan araw ay di sumikat. Patak ng ulan, di malilimutan. Sa mga halaman at lupang tigang. Higit sa lahat, sa iyong mga anak, sa mga biyaya mo, tunay kang tapat. Handa kang lagi sa lahat ng oras. Ang iyong mga palad laging bukas. O Jesus, tunay kang ang tapat, pag-ibig mo'y di masukat. Natatangi ka, natatanging walang katulad. Ang katapatan mo'y di kukupas, pangako mo'y di lilipas. Mananatili hanggang wakas. O Jesus, tunay kang ang tapat, pag-ibig mo'y di masukat. Natatangi ka, natatanging walang katulad. Ang katapatan mo'y di kukupas, pangako mo'y di lilipas. Mananatili hanggang wakas. Sa lahat ng panahon, ikaw ay tapat. Di mo hahayaan araw ay di sumikat. Patak ng ulan, di malilimutan. Sa mga halaman at lupang tigang. Higit sa lahat, sa iyong mga anak, sa mga biyaya mo, tunay kang tapat. Handa kang lagi sa lahat ng oras. Ang iyong mga palad laging bukas. O Jesus, tunay kang ang tapat, pag-ibig mo di masukat. Natatangi ka, natatanging walang katulad. Ang katapatan mo'y di kukupas, pangako mo'y di lilipas. Mananatili hanggang wakas. O Jesus, tunay kang ang tapat, pag-ibig mo'y di masukat. Natatangi ka, natatanging walang katulad. Ang
katapatan mo'y di kukupas, pangako mo'y di lilipas. Mananatili hanggang wakas. Ikaw ang aking Diyos, ang kalakasan ko. Ako ay mananalig, sa'yo'y magtitiwalang lubos. Sa'yo ang buhay ko, ako'y lingapin mo. Ako'y nagsusumamo, Panginoon, ako'y tulungan mo. Ako'y dadako sa bahay lalaginan mo, upang ikaw, O Diyos, ay aking lalapitan. Hingi ng kahabagan mo, hingi ng patawad mo, Panginoon, ako'y lingapin mo. Ako'y dadako sa bahay dalaginan mo, upang ikaw, O Diyos, ay aking lalapitan. Hingi ng kahabagan mo, hingi ng patawad mo, Panginoon, ako'y lingapin mo. Ikaw ang aking Diyos, ang kalakasan ko. Ako ay mananalig, sa'yo'y magtitiwalang lubos. Sa'yo ang buhay ko, ako'y lingapin mo. Ako'y nagsusumamo, Panginoon, ako'y tulungan mo. Ako'y dadako sa bahay dalaginan mo, upang ikaw, O Diyos, ay aking lalapitan. Hingi ng kahabagan mo, hingi ng patawad mo, Panginoon, ako'y lingapin mo. Ako'y dadako sa bahay dalaginan mo, upang ikaw, O Diyos, ay aking lalapitan. Hingi ng kahabagan mo, hingi ng patawad mo, Panginoon, ako'y lingapin mo. Ako'y dadako sa bahay dalanginan mo, upang ikaw, O Diyos, ay aking lalapitan. Hingi ng kahabagan mo, hingi ng patawad mo, Panginoon, ako'y lingapin mo. Ako'y dadako sa bahay dalanginan mo, upang ikaw, O Diyos,
ay aking lalapitan. Hingin ang kahabagan mo, hingin ang patawad mo, Panginoon, ako'y tingapin mo. Ako'y dadako sa bahay dalanginan mo, upang ikaw, O Diyos, ay aking lalapitan. Hingin ang kahabagan mo, hingin ang patawad mo, Panginoon, ako'y lingapin mo. Ikaw ang dahilan kung bakit langit kanya iniwanan, at kung bakit ikaw ay narito sa mundong ito. Hindi mo ba alam, ika'y kanyang iniingatan? Umaga, tanghali, gabi, siya'y hindi nagkulang. Mahal ka ng Diyos, di ka iwan. Mahal ka ng Diyos, di ka pinabayaan. Mahal ka ng Diyos, di ka iniwan. Manalig ka lamang dahil mahal ka ni Jesus. Ikaw ang dahilan kung bakit langit kanyang iniwanan, at kung bakit ikaw ay narito sa mundong ito. Hindi mo ba alam, ika'y kanyang iniingatan? Tanghali, gabi, siya'y hindi nagkulang. Mahal ka ng Diyos, di mo alam. Mahal ka ng Diyos, di ka pinabayaan. Mahal ka ng Diyos, di ka iniwan. Manalig ka lamang dahil mahal ka. Mahal ka ng Diyos, di mo alam. Mahal ka ng Diyos, di ka pinabayaan. Mahal ka ng Diyos, di ka iniwan. Manalig ka lamang dahil mahal ka ni Jesus. Tayo ang dahilan at kung bakit langit kanyang iniwanan, at kung bakit tayo ay narito sa mundong ito. Tayo ang dahilan kung bakit sa krus dugo niya'y nabuhos, kung bakit tayo ay narito magkaisang sumasamo. Mahal ka ng Diyos, di mo alam.
mahal ka ng Diyos, di ka pinabayaan. Mahal ka ng Diyos, di ka iniwan. Manalig ka lamang dahil mahal ka. Mahal ka ng Diyos, di mo alam. Mahal ka ng Diyos, di ka pinabayaan. Mahal ka ng Diyos, di ka iniwan. Manalig ka lamang dahil mahal ka ni Jesus. Ikaw ang dahilan kung bakit lagi kanyang iniwanan, at kung bakit ay narito sa mundong ito. Hindi mo ba alam, ika'y kanyang iniingatan? Umaga, tanghali at gabi, siya'y hindi nagkulang. Mahal ka ng Diyos, di mo alam. Mahal ka ng Diyos, di ka pinabayaan. Mahal ka ng Diyos, di ka iniwan. Manalig ka lamang dahil mahal ka. Mahal ka ng Diyos, di mo alam. Mahal ka ng Diyos, di ka pinabayaan. Mahal ka ng Diyos, di ka iniwan. Manalig ka lamang dahil mahal ka ni Jesus. Kapag ang Diyos ay umibig, ito'y wala nang katulad, sapagkat siya ay tapat at hindi nagkukulang. Kapag ang Diyos ay umibig, hindi ka na mangangamba. Ang takot mo'y mawawala, pagkat siya'y lagi mong kasama. Hindi ka niya bababayaan, o kaya'y kanyang iiwan, sapagkat siya ay tapat at laging nagmamahal. Kapag ikaw ay lumayo, nilimot mo siya ng lubusan, para kang tubang ligaw. Hindi alam
mang patutunguhan at sa iyong pagbabalik. Bukas lagi ang kanyang palad at kahit ano pa man ang nagawa mong kasalanan, hindi ka niya mababayaan, o kaya'y kanyang iiwan, sapagkat siya ay tapat at laging nagmamahal. Hindi ka niya pababayaan, o kaya'y kanyang iiwan, sapagkat siya ay tapat at laging nagmamahal. Dati akong makasalanan, dati akong puno ng kasamaan, naging alipin na sa libutan, nalulong sa kalayawan. Ngunit ako'y lumapit sa iyo, isinuko ang lahat ng kasalanan ko, upang ang buhay ko'y baguhin mo at mapatawad ang mga sala ko sa Kalbaryo. Tinubos mo sa iyong dugo, nilinis mo ako, o aming Diyos, kay buti mo. Ang iyong buhay ay di ipinagkait sa akin, ikaw ay napako sa krus ng Kalbaryo, dahil ako'y inibig mo. Dati akong makasalanan, dati akong puno ng kasamaan, naging alipin na sa libutan, nalulong sa kalayawan. Ngunit ako'y lumapit sa iyo, isinuko ang lahat ng kasalanan ko, upang ang buhay ko'y baguhin mo at mapatawad ang mga sala ko sa Kalbaryo. Tinubos mo sa iyong dugo, nilinis mo ako, o aming Diyos, kay buti mo.
ay di ipinagkait sa akin. Ikaw ay napako sa krus ng Kalbaryo, dahil ako'y inibig mo. Sa Kalbaryo tinubos mo, sa iyong dugo nilinis mo ako, o aming Diyos, kay buti mo. Ang iyong buhay ay di ipinagkait sa akin. Ikaw ay napako sa krus ng Kalbaryo, dahil ako'y inibig mo. Sa Kalbaryo tinubos mo, sa iyong dugo nilinis mo ako, o aming Diyos, kay buti mo. Ang iyong buhay ay di ipinagkait sa akin. Ikaw ay napako sa krus ng Kalbaryo, dahil ako'y inibig mo. Nakita ko ang tunay na pag-asa. Natagpuan ang tunay na ligaya. Mahal namin Panginoon, kami sumasamba, pagkat ikaw ang siyang gabay ng damdamin. Minsan pa, nakita ko ang tunay na pag-asa. Natagpuan ang tunay na ligaya. Mahal namin Panginoon, kami sumasamba, pagkat ikaw ang siyang gabay ng damdamin. Ikaw ang nagturo ng tamang landasin sa puso at aming damdamin. Dinggin ang papuri at bawat dalangin, dahil sa'yo lupa man ay langit na rin.
dakilang Diyos, ikaw ang pupurihin. Ang ngalan mo ang laging tatawagin. Mahal namin, Panginoon, hindi ka lilimutin, pagkat sa piling mo walang kasing ganda. Ikaw ang nagturo ng tamang landasin sa puso at aming damdamin. Dinggin ang papuri at bawat dalangin, dahil sa'yo lupa man ang langit na rin. Ikaw ang nagturo ng tamang landasin sa puso at aming damdamin. Dinggin ang papuri at bawat dalangin, dahil sa'yo, Jesus, lupa man ay langit na rin. Nang una kitang matagpuan, ako ay nag-alinlangan. Subalit ako'y hindi mapalagay na di ka muling balikan. Nung una kitang matagpuan, ako ay nag-alinlangan. Subalit ako'y hindi mapalagay na di ka muling balikan. Kagalakan na naman ko, sa'yo ko lang naranasan ang tamis ng iyong pag-ibig, ay di ko malilimutan. Panginoon, salamat sa iyo. Binago mong lubos ang buhay ko.
ayoko nang malayo pa sa iyo. O Jesus, pangawakan mo ako. Kagalakan na naman ko. Sa'yo ko lang naranasan ang tamis ng iyong pag-ibig, ay di ko malilimutan. Kagalakan na dama ko, sa'yo ko lang naranasan ang tamis ng iyong pag-ibig, ay di ko malilimutan. Ang tamis ng iyong pag-ibig, ay di ko malilimutan. Ay di ko malilimutan. Ating purihin ang Diyos ng may kagalakan. Pasalamatan si Jesus at paglingkuran. Ating awitan ng Diyos sa kanyang kabutihan. O di nagbabago ang kanyang pagmamahal. Minsan pa, ating purihin ang Diyos ng may kagalakan. Amen. Hallelujah. Pasalamatan si Jesus at paglingkuran. Ating awitan ng Diyos sa kanyang kabutihan. O di nagbabago ang kanyang pagmamahal. Buhay ay kasaya kung si Jesus ang iyong kasama. Kagalakan sa puso ay puno ng sigla. Buhay ay kasaya kahit na may problema. Sa tulong ng Diyos di ka na dapat mag-alala. O Diyos, ikaw nga ay kamangha-mangha, at kay ganda ng iyong mga gawa. Mundo'y puno ng iyong pagpapala. Sa iyong salita nagmula. Amen, hallelujah. O di nagkukulang biyaya mo sa akin, kaya't ika'y aking pupurihin. Salita at utos mo'y aking susundin, maging ang buhay ko'y sa'yo rin. Kasaganaan man at kayamanan, kay pagsunod sa'yo'y makakamtan. Halina tayo ay mag-alay sa Diyos na sa atin nagbigay buhay. Amen, hallelujah. O di nagkukulang biyaya mo sa akin, kaya't ika'y aking pupurihin. Salita at utos mo'y aking susundin,
maging ang buhay ko'y sa'yo rin. O di nagkukulang biyaya mo sa akin, kaya't ika'y aking pupurihin. Salita at utos mo'y aking susundin, maging ang buhay ko'y sa'yo rin. Walang imposible sa ating Diyos. Amen, hallelujah. Kayang-kaya niyang gawin ang lahat. Kahirap sa tingin mo, kahirap ng buhay, walang imposible sa ating Diyos. Kung kayang-kaya ni Jesus na ikaw ay pagpalain, higit pa sa iyong inaasam, higit pa sa iyong hinihiling, ibibigay ng Diyos, pagkat pangako niya totoo. Sobra-sobrang pagpapala ay tanggapin na. Walang imposible sa ating Diyos. Hallelujah. O kayang-kaya niyang gawin ang lahat. Kahirap sa tingin mo, kahirap ng buhay, walang imposible sa ating Diyos. Kung kayang-kaya ni Jesus na ikaw ay pagpalain, higit pa sa iyong inaasam, higit pa sa iyong hinihiling, ibibigay ng Diyos, pagkat pangako niya totoo. Sobra-sobrang pagpapala ay tanggapin na. Kung aking mamasdan ang kalawakan, hindi ko maunawaan ang iyong dahilan kung bakit ako'y pinili mo't inalagaan. Di ko kayang isipin, hindi ko kayang sukatin ang pag-ibig mo, Jesus, na iyong binigay sa akin. Salamat, salamat, O Jesus, sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa akin ng katulad mo. Salamat, salamat, O Jesus, sa pag-ibig mo. Ako'y magsasaya sa piling mo. Kung may pagsubok man at kagipitan, ako ay may lalapitan. Ikaw, Jesus, ang aking sandigan, hindi mo ko pababayaan. Di ko kayang isipin, hindi ko kayang sukatin ang pag-ibig mo, Jesus, na iyong binigay sa akin. Salamat, salamat, O Jesus, sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa akin ng katulad mo. Salamat, salamat, O Jesus, sa pag-ibig mo. Ako'y magsasaya sa piling mo. O sadyang kailapit mo sa akin, upang ako'y iyong marinig. Amen, hallelujah. Ang lahat ng pagsamo ko, O Jesus, sa'yo, Diyos, dito'y nakarating. O Kristo, ikaw ay purihin sa araw ito. Ikaw ay sambahin
At sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko'y ikaw. Pag-ibig mo'y aking nararamdaman, O Jesus. Sa'yo, Diyos, ito ay tunay, tunay na tunay. Ako'y iyong anak na labis kong minahal, kaya't ang awit ko'y para sa'yo. O Kristo, ikaw ay purihin sa awit, ikaw ay sambahin, at sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko'y ikaw. O kay sarap humawit, awiting makalangit, puso mo'y umihindag sa tuwa, sa galakiman, ligaya. Hallelujah! Pagkat magdamang mo sa iyong ginaawit, nagbubunyi pati ang sa langit sa tuwa, sa galang, ligaya. Mga awiting makalangit, ibang ligaya sa'yo'y hatid. Tumbasan, anumang awiting makasanlibutan, ang buhay namin ay nagturusa. Ngunit ngayon masiglan at masaya, magmula ng si Jesus ay makilala. We're together again, praising the Lord. Amen, hallelujah. We're together again, in one accord. Something good is going to happen, something good is in store. We're together again, just praising the Lord. Sama-sama tayo, amen, hallelujah, magpuri sa Kanya. Magsama-sama tayo, magkaisang awitan sa may mabuting mangyayari, mayroong di pagpapala. Sama-sama tayo, magpuri sa Kanya. Oh, blessed be the name of the Lord, blessed be the name of the Lord, blessed be the name of the Lord, the Most High. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord, blessed be the name of the Lord, the Most High. For the Lord is my tower, and He gives me the power to tear down the world of the enemy. In a difficult hour, He will crush the devourer, and bring the power of darkness underneath my feet. Jesus is the name of the Lord. Jesus is the name of the Lord. Jesus is the name of the Lord, the Most High. Jesus is the name of the Lord. Hallelujah. Jesus is the name of the Lord. Jesus is the name of the Lord, the Most High. For the Lord is my tower. Hallelujah. And He gives me the power to tear down the world of the enemy. In a difficult hour, He will crush the devourer, and bring the powers of darkness underneath my feet. Kung ika'y may problema at walang sigla, huwag mawawala ng pag-asa. Problema hilagak sa trono ni Jesus, siyang mag-aayos. Markan mo ang ibon kahit pinabagyo, mayroon pa rin silang awit. Gaano pa kaya tayong na kay Jesus, kaya tayo ay magtiwala ng lubos. Kung ika'y may problema at walang sigla, huwag mawawala ng pag-asa. Amen! Problema ilagak sa trono ni Jesus,
siya ang mag-aayos. Matan mo ang ibon kahit pinabagyo, meron pa silang awit. Gaano pa kaya tayong na kay Jesus, kaya tayo ay magtiwala ng hubog. Magpuri, magpuri, magpuri kapatid, pagkat si Jesus ay malapit nang dumating. Nararamdaman ko sa bawat sandali, si Jesus ay babalik kasama ng mga anghel. Palakpak, palakpak, palakpak kapatid, pagkat si Jesus ay malapit nang bumalik. Nararamdaman ko sa bawat sandali, si Jesus ay babalik kasama ng mga anghel. Lukso, lukso, lukso kapatid, pagkat si Jesus ay malapit nang bumalik. Nararamdaman ko sa bawat sandali, si Jesus ay babalik kasama ng mga anghel. Nang dumating ko sa bawat sandali, si Jesus ay narating kasama ng mga anghel. Ko sa bawat sandali, si Jesus ay babalik kasama ng mga anghel. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. All my soul. Praise the Lord. All my all that is within me. Praise His holy name. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating dakilang Diyos na buhay. Praise the Lord po mga minamahal. Narito po tayo mga minamahal sa patutuo, mga minamahal, hayag po ng ating mga kapatid na pinagpala. Bali, 4 po sila mga minamahal, kaya po maganda po. Mamaya po babanggitin ko po yung pangalan po ng minamahal na magpapahayag ng kaluwagyan, kapangyarihan, kagilagilalas na gawa ng ating pinakamamahal na Panginoon. Unang pagbati po, ang pinakamahal sa pagbati, pagpupuri, pagluwalhati, pagsamba, pasasalamat tayo sa ating dakilang Diyos na buhay, sa ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Doble paggalang po sa ating minamahal, ginagalang ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida. Ganon din po sa visit, memories and teaching ng ating beloved Assistant Pastor na kinabubuhay po natin sa pananampalataya. Ganon din po sa kanilang mga anak malugang apo. Napabot ka po, magandang hapon po na pagbati, mga minamahal. Sa lahat po ng ating minamahal na mga gawa sa pangangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, katuwang po ang kanyang mahal na anak, mga minamahal, Sister Vine po, mga minamahal. Ating mga beloved elders na kasama po natin, mga minamahal. Sa inyo po, mga kapatid ko sa pananampalataya, kung meron po mga bisita po, mga minamahal, welcome po kayo sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Pinangunahan po ng aming beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida. Ganon din po sa mga webcast viewers po natin, mga minamahal sa Facebook live streaming. Magandang gabi, araw, hapon o anong oras po dyan, umaga o hapon, pinapabot ko din po ang pagbati, mga minamahal. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Bali narito po ang mga minamahal ang magdadal. Ang pinagpala po nating mga minamahal na kapatid, nagpatuo po mga minamahal. Una po mga minamahal, maganda po. Ang pangalawa, ating beloved Brother John Sabangan. Una po siya, pangalawa po, Sister Amy De Leon. At ang pangatlo po, Brother Mark Gerald Rukapor, mga minamahal. At ang huli, beloved Sister Norma Binluaan. Bali, nasa maximum po tayo ng mga 7 minutes po, mga minamahal, sapagkat yung oras po natin, mga minamahal, ay alam niyo po, sa Wednesday, kunti lang po yung oras natin, mga minamahal. Dito po, mga minamahal, atin pong ihayag, mga minamahal, ang kagilagilalas na ginagawa ng ating pinakamamahal na Panginoon sa atin, mga minamahal.
na nagpapatotoo po mga minamahal. Marami po mga minamahal kasi mga gawain, mga minamahal, na wala po silang patotoo mga minamahal. Mayroon silang patotoo mga minamahal, ngunit sa bibig lang mga minamahal. Hindi po katulad ng pinagpalat nilang isa ng ating pinakamamahal na Panginoon, itong gawain na ito at ang pinagpalat nilang isa ng ating beloved, ang ating mahal na Panginoon, ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida, ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida, mga minamahal. Nagpapatotoo po na tulad po ng mga apostol, sinasaksiyan ng Diyos mga minamahal, nakasama po nila mga minamahal. Dito po sa banal na kasulatan 2:4 ng Hebrew po, nakasama nila ang ating pinakamamahal na Panginoon sa pamamagitan ng mga tanda, himala, saganang kapangyarihan mga minamahal. Sapagkat po, ang sabi po ng banal na kasulatan mga minamahal, dito sa unang Korinto 2:4 po mga minamahal. Ang sabi po ni Apostol Pablo mga minamahal, aking pananalita at aking pangangaral ay hindi sa salitang panghikayat ng karunungan, kundi sa patutuo at ng kapangyarihan. And my speech and my preaching was not enticing words of man's wisdom, but in demonstration of spirit and of power. Upang wag daw masalig yung ating pananampalataya sa karunungan ng tao, kundi sa kapangyarihan ng Diyos mga minamahal. That your faith should not stand in the wisdom of men, but in the power of God. Yun po yung katotohanan mga minamahal na nagpapatutuo na kasama natin ang ating dakilang Diyos na buhay. Sa pamamagitan po mga talatang nabasa natin mga minamahal. Sapagkat sinabi po ng banal na kasulatan, kung wala daw po tayong patutuo na ginawa ng Diyos, gagawin nating sinungaling ang Diyos mga minamahal. Kaya po, dito po sa 1:5, Diyos po nakatalat po dyan mga minamahal. Kaya tayo po mga minamahal ang liwanag ng sanlibutan at tayo po ang asin mga minamahal. Sapagkat alam po natin mga minamahal, maraming mananampalataya sa bibig lang po. Kaya narito po aming minamahal na mga bisita sa ating mga webcast viewers po. Dito niyo po matutunghayan ang kapangyarihan ng Diyos, ang pag-ibig ng Diyos na ginawa po sa amin sa pamamagitan ng tanda himala. Mga minamahal, kung bakit po kami na-converte. Kaya po, tinatawagan ko na po ang ating mahal na kapatid, ang unang magpapatutuo po mga minamahal, ating beloved Brother John Sabangan. Sundan po siya ng ating beloved Sister Amy De Leon. Amen. Praise the Lord po. Amen, praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagdadakil at pagsamba ay naku lamang po sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Amen. Praise the Lord. Pangalawa, ako ay nagpapabot ng ang aking dubling paggalang sa ating beloved Honorable Pastor, Evangelist Will D. Almeida. And we always cherish the blessed memories and teaching to our dearly beloved Assistant Pastor, Lina C. Almeida. Sa ating beloved pastoral workers, sa pangunguna po ng ating ordained preacher, sa ating mga beloved elder na kapiling natin ngayon, sa inyong mga kapatiran, baguhan man o datihan, ako'y bumabati ng magandang hapon na po sa ating lahat. Muli po ako'y nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon upang mabigyan muli siya ng kapurihan at pasasalamat. Una ko pong papayag kung paano ako napunta dito sa gawain na to. Nagdaos po ang Jesus Miracle Crusade taong 1992 po sa dako ng Luneta ng krusada na kung saan una kong dalo rito, ako'y hindi naniniwala sa mga itong gawain dahil ako'y nanggaling sa dambuhalang relihiyon, ako'y sa grado katoliko at ako rin po ay kahit na sinasabi nila na 3 times a week din po na dumadalo, ay talagang nandun din po ako na may Wednesday rin ako, may panobena, may Friday rin ako at saka Sunday. Kaya nung sabi ko, lahat naman ng gawain sadya namang kung sa inyo lang dahil yung nga lang po yung pinagkaiba sa tagal ng gawain dahil ang linggo ko lang doon, umabot lang ako ng 1 oras. Tapos ang Wednesday ko kahit 15 minutes lang, matapos mo lang yung nobena, parang may pattern ka na sinusundan, kaya okay na yon. Kaya nung ako'y napunta rito, talagang laking taka ko dahil sa tagal ng gawain, tapos yung mga kababaihan, tapos yung pagdaman ng presensya ng ating pinakamamahal na Panginoon ay kakaiba dahil talagang makikita mo na
sa lubos na katawan nila, talagang nandyan na umiiyak sila. Napakasaya nilang magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya nung ako'y bago pa lang, ganun na lang yung aking pagtataka. Nung una talagang ako'y nag-observe lang sa gawain na to dahil ayaw kong magpabautismo, magamat ako'y dumadalo. Nung talagang last na krusada, nung nagtawag ang ating beloved pastor na lahat ng may sakit, pumunta dito sa may harapan, yung mga bulag, pilay, nakakakita daw, sabi. Kaya nung una talagang ako'y napakalayo sa gawain na itong ngunit nung para masaksihan din kung ano yung himala na sa ministeryo na to, ako'y lumapit upang makita ko yung sinasabi nila na makakakita. Kaya nung nasaksihan ko yun, talagang medyo nagkaroon na ako ng paniniwala na talagang parang totoo yung gawain na yun dahil kitang-kita ng dalawang mata ko talagang hindi sila ako binabayaran. Kaya nung mga sumunod na mga buwan, talagang nandun pa rin yung katigasan ng puso ko. Ayaw ko pa rin magpabautismo kasi umabot ako ng halos 6 na buwan pa. Sabi ko, mag-observe muna ako ng mga sabi ko sa aking beloved pinsan na nagdala sa akin, magpabautismo ka na para pagpalain ka ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ngunit ang pinukus ko doon yung pakikinig ng salita ng ating dala ng ating beloved pastor na tungkol sa mga Catholicism. Kaya nung sabi ko, pag-aaralan ko muna, sabi ko dahil na bago ako lumipat, sabi ko siyempre kailangan yung tunay yung lilipatan ko na. Hindi nga ako nagkamali sa aking nilipatan dahil totoo ang napuntahan kong gawain Amen. Praise sa the Lord. pangunguna po ng ating beloved pastor. Nung ako'y napapunta na dito at nabautismuhan na, pinakinggan ko na naman muli yung pangangaral ng ating beloved pastor na kung gusto mo talagang pagpalain ay huwag kang tumigil sa pagdalo, dumalo ka ng 3 beses sa isang linggo. Sinundan ko yung pattern na yun hanggang sa tuloy-tuloy na akong dumalo ng dumalo, nakinig sa pangangaral ng ating beloved pastor. Talagang nandyan na ako'y pinagpala ng ating pinakamamahal na Panginoon. Yung dati kong tinatawanan na dati sila umiiyak, sabi ko, para saan yun? Ngayon ay nararamdaman ko na mula noon hanggang ngayon, hindi yun pinagkait sa akin ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hanggang dala-dala ko hanggang ngayon, kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nagpupuri, nagpapasalamat din ako sa ating pinakamamahal na Panginoon. Talagang nung nandyan ang aking dumating din ang aking panlalamig bilang Kristiyano, talagang ako'y nagbawas talaga ng aking pagsamba. Naging Sunday Christian na lang ako. Ngunit ako'y pinalalahanan agad ng ating pinakamamahal na Panginoon at talagang nandyan na nagkaroon ako ng sakit na high blood. Yung aking BP, umaabot siya ng 180/110. Ang aking blood sugar talagang nandyan din po na umabot siya ng 200. Kaya nung sabi ko sa aking sarili na sabi ko, mahal na Panginoon, siguro ito na yung sinasabi nila paalala. Kaya nung na-confine ako, talagang nandyan na pinag-maintenance na ako ng aking doktor na mag-maintenance na po kayo kasi napaka-taas po ng dugo nyo. Bagamat kayo po ay lalabas na, sabi niya, sa hospital na to, yung dugo ay hindi pa stable kasi 140 pa 90, sabi niya. Hindi yan po normal, sabi niya, dahil ang normal 120/80, sabi niya sa akin. Kaya pinayuhan na talaga ako niya na mag-maintenance, magbawas ng pagkain, sabi niya sa akin. At saka pinayuhan din ako na bawal akong magbuyat. Ngunit hindi ko yun sinunod. Nung talagang nandyan na binigay ko, nag-take din ako ng gamot na halos 1 linggo lang. Ngunit hindi yung ng ating pinakamamahal, hindi ay yung pinahintulutan ng ating pinakamamahal na Panginoon dahil sa pag-take ko na 1 linggo ng gamot, nandyan na napakahirap kong huminga. Yung paghiga ko talagang nandyan na ayaw niya na nakahiyaya ako, gusto lang, nakatagilid lang ako, nahihirapan akong uminom ng tubig. Sa tuwing uminom ako ng tubig, yun ay kusang sinusuka ko, kaya bumalik ako uli doon sa doktor na pinag-resit. Sabi ko, Dok, palitan nyo yung doktor, parang maliyo ang atang yung binigay mong maintenance. Sabi ko, bakit? Nahihirapan po akong huminga, tapos ang daming parang side effect sa aking katawan. Hanggang sa nagresita siya ng iba, binigyan niya ako ng halos 2 weeks na resita na naman. Ngunit sabi ko, pagdating ko sa bahay, hindi ko yun binili.
talagang sabi ko, nagsumamo ako sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ibinalik ko yung pagdalo ko ng 3 beses isang linggo. Magamat nandyan yung kahirapan, talagang pinagsisikapan ko umuli na dumalo dahil yun ang ating bilin na ating beloved pastor. Lagi kong sinasabi sa isipan ko yung bilin ng ating beloved pastor na talagang dumalo, pagsikapan na makadalo, ano man ang hirap, talagang nandyan ng pagsubok, talagang nandyan na dumalo lagi, sabi sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya nung sinunod ko yun, yung pagpupuyat, dati talagang ayaw kong mag-overnight, ngunit nung talagang sinunod ko yung pattern na yun, talagang nandyan na pinagpala ko ng ating pinakamamahal na Panginoon dahil inalis ko yung aking maintenance, nandyan na ibinalik na ang ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya ako yung nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nagpupuri, nagpapasalamat din ako sa ating pinakamamahal na Panginoon sa dakilang niyang pag-iingat. Magto 2 years na itong pandemic na ito, nandyan na hindi nagpabayang ating pinakamamahal na Panginoon. Magamat ng aking beloved na nasa ibang bansa, na talagang nandyan na patuloy ang COVID, talagang nandyan na pinag-iingatan din siya. Aking mga beloved anak na nasa bandang dako ng Cavite, nandyan na pinag-iingatan din ng pinakamamahal na Panginoon. Nagpapasalamat din ako sa ating pinakamamahal na Panginoon, magabat hindi man karapat-dapat, nandyan na ginagamit niya bilang mga awit, bilang sa kanyang ubasan. Kaya ang lahat ng papuri, salamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Palakpakan po natin ang ating dakilang Diyos ng God bless, mahal na kapatid sa buhay na patutuo. Ganun po mga minamahal, sa mga baguhan, mga minamahal. Halos lahat po tayo mga minamahal ay nanggaling po sa nagisnan nating pananampalataya, mga minamahal. Ayun po sa atin mga minamahal, nung tayo mga minamahal hindi pa nakakilala, ay totoo po mga minamahal na hindi po tayo maniniwala mga minamahal sa yung mga nagpapatutuo po mga minamahal. Ngunit na-challenge po ang ating mahal na kapatid mga minamahal kung totoo daw po yung pinatutuo ng mga kapatid natin sa pananampalataya mga minamahal. Ang bulag nakakita, ang mga pilay na kalakad, siya po minamahal ay nagmanman mga minamahal. At napagtutuhanan po ng ating mahal na kapatid na totoo po yung patutuo dito mga minamahal. At doon po, nahipo po siya mga minamahal, tumanggap po siya, nagpabautismo sa ating pinakamamahal na Panginoon sa kanyang banal na pangalan. At siya po yung nagpatuloy mga minamahal. Sapagkat nagkaroon po siya ng pananampalatay, kagalakan sa paglilingkod mga minamahal. Ang kanyang patutuo mga minamahal, siya po ay tumalikod mga minamahal. Hindi siya nagpatuloy mga minamahal. Ngunit sa banal na kasulatan ng aking mga anak, aking pinalalahanan, kung hindi ko kayo pinalalahanan, hindi ko kayo tunay na mga anak, kundi kayo yung mga anak sa ligaw. Kaya mga minamahal, makikita po natin talaga ang Diyos ay buhay mga minamahal. Kung tayo po yung nagkakasala, tayo pinapaalalahanan mga minamahal. At yung pong paalalang yun mga minamahal, ayun po sa kanya mga minamahal, yung pinalalahanan po siya, nagkaroon po siya ng high blood mga minamahal. Ayaw din po ng ating pinakamamahal na Panginoon na tayo po uminom ng gamot mga minamahal. Nang nagpa-konsulta siya sa doktor mga minamahal at nagtik po siya mga minamahal ng gamot, mga 5 araw nararamdaman niya talaga hindi siya gumagaling, lumalala yung kanyang karamdaman mga minamahal. Kasi ayaw po ng ating pinakamamahal na Panginoon na tayo uminom po ng gamot, magtiwala sa tao mga minamahal. Dahil kung hayaan lang tayo ng ating pinakamamahal na Panginoon, ito yung magiging dahilan, malalayo tayo, baka sasabihin natin mga minamahal tayo pinagaling ng gamot mga minamahal. Kaya hindi po pinahintulot ng mahal na Panginoon na siya gumali sa gamot kundi sa pananampalataya sapagkat napakahalaga po ng ating kaligtasan kung bakit tayo tinawag. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Aking tinatawagan na po ang ating beloved Sister Amy De Leon. Susundan po siya ng ating beloved Brother Mark Gillard Rocapor. Amen. Praise the Lord. At pagdadakila ay nagtangi lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Praise the Dobleng Lord. paggalang po, pagrespeto po sa ating beloved Honorable Pastor Will Distrada Almeida, sa ating pong beloved, hindi po natin makakalimutan mga turut aral po na iniwan po sa ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida, sa ating pong beloved Order Preacher, Kuya Buboy, sa ating pong beloved Sir Vines, sa ating pong beloved workers, sa ating pong mga beloved preachers, at sa iyo lahat po mga minamahal ko mga kapatid. Ako buwabati po ng magandang
hapon na po sa ating lahat. Amen. Ako po Praise the Lord. nagpapasalamat po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na ako po mami na mahal na binigyan niya po ng pagkakataon muli na ako po pasalamatan po ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa araw po Amen. ito, mami Praise na the Lord. mahal. Na ako po mami na mahal, po po rin papasalamat po mami na mahal. Dahil talaga na dyan po na tatlong linggo po ako mami na mahal na ako po ay nagkasakit po mami na mahal. Pero andyan po na balik-balik po yung aking sakit. Kaya nagtataka po ako bakit gano'n. Sabi ko po, mami na mahal. Kaya mami na mahal talaga na dyan po na pag dumadalo po ako talagang hina-hina po ng mga katawan. Ang hina-hina po ng katawan ko, mami na mahal. Talaga dyan po talagang halos talagang matutumba po ako, mami na mahal. Sabalit, sumikapan ko, mami na mahal. Talagang araw ng Wednesday lang po ako nakakadalo ng araw na yun na may nararamdaman po ako sa aking katawan, mami na mahal. Araw po ng Sunday, pero overnight po talaga hindi ko po talaga kaya, mami na mahal, dumalo. Kaya hanggang po na hindi po ako nakakaawit, mami na mahal. Kaya ako po napapasalamat po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil nalagay dyan na grabing hirap ko po ng mami na mahal. Talaga po, wala po ako pagsabihan, hindi ko po sabi po sa aking pamilya, mami na mahal, na may nararamdaman po ako. Hanggang po na, ang sabihin ko po talaga, sige na naman po nila ako, mami na mahal. Kaya, ako na lang po mami naman ay talagang sa akin po, mansarili ko lamang po na ating mahal pa rin naman po yung aking kausap. Na madalangin sa ating pinakamalapin na Jesus na pagalingin po ako na ating pinakamalapin na Jesus dahil hayat po mami naman na talagang naramdaman ko po na panakit po ng aking likod, mami naman na dalawang linggo rin po ako na wala po akong pang-amoy, pang-lasa, mami na mahal. Talaga na dyan na hindi po ako makakain, mami na mahal. Kahit na dyan na hindi ko pinapalag sa akin po, mama, sa akin pong bawang sa bayan, may nararamdaman po ako, mami na mahal. Dahil dyan po, mami na mahal na ang sarap po ng kain nila. Mga minamahal, pag-ahal sila po ng pagkain talaga. Dyan po na talaga, hindi ko talaga malasaan po, mami na mahal. Ang pagkain na yan, mami na mahal. Kasi gusto ko pong kumain. Subalit, ayun po, mami na mahal. Sa isip ko na lang na kahit titignan ko po yung mga kasama ko na kumakain, napakasarap nilang kumain. Ayun na lang po, mami na mahal na makain po kasi hindi ko malasahan, mami na mahal. At ayun po, mami na mahal na 3 linggo na po yan, mami na mahal na aking nararamdaman. Sabalit sa kabagan po nating halapin na talaga nakakadalo rin po ako, mami na mahal. Nagyat mo na napigsikapan ko kahit hinang-hina po yung katawan ko, mami na mahal. Tunay nga po na ako po nakakadalo sa kabagan po nating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Alam niyo po, mami na mahal. Tunay nga po na sakit po yung likod ko, mami na mahal. Talaga no choice po ako. Talaga nagpahilot. Sabi ko, pahilot ako kasi baka meron po akong pilay sa likod. Sabi ko pong ganyan, mami na mahal. At tunay nga po na nagpahilot po ako, mami na mahal. At tunay nga po, mami na mahal. Hinilot po ako, mami na mahal. Sabi po ng mga hilot, mami na mahal, na maligo na po ako, mami na mahal, ng dahon po ng anunas, tsaka po subusob, at tsaka po yung atis po, mga minamahal. Subalit, tapos po niya ako hinilot. Hindi ko na po nagtanong, mga minamahal. Dahil ang pakay ko lang po talagang ako yung magpapahilot. Talagang masakit na masakit po yung likod ko, mga minamahal. At nga po, mga minamahal ko, mga kapatid na. Naligo nga po ako nung mga sinabi niya po, mga dahon-dahon. Dahil akala ko po, mga minamahal. Talagang yun po, mga minamahal. Malayo po sa binat, mga minamahal, na hindi na po, kahit mawalanan po ako, na hindi po ako mabibinat. Subalit hindi po, mga minamahal. Hindi ko po alam, mga minamahal, na gano'n po pala. Sabi po niya, mga minamahal, na tinanong ko po sa kanya, bakit mo sinabi na maliligo ako ng mga dahon-dahon na yan? Sabi kong gano'n, mga minamahal. Tunay nga po na sinabi na po niya, mga minamahal, yung andiyan po na ako po, mga minamahal, ay pinaglalaroan po, mga minamahal. Hallelujah. Andiyan sa madaling salita pa, kinukulang po ako, mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. At tunay nga po, mga minamahal, na andiyan po na, kaya po, mga minamahal, napakasakit po ng aking ulo, mga minamahal, napakabigat po ng aking ulo, mga mata ko, talagang grabe, hindi po ako makatingin ng eye to eye po. Mga minamahal sa aking kausap, mga minamahal, talaga nandiyan, napakasakit po ng aking mata, mga minamahal, napakasakit po ng aking mga katawan. Ang akala ko po ay talaga meron na po akong COVID po, mga minamahal.
Subalit hindi po pala minamahal. Dahil nga time na yan mga minamahal, talagang bago po mangyari sa akin yan mga minamahal, talagang naisip ko talagang pinaplano ko pong bumaba na po sa Manila. Ubasan po na ating dakilang Diyos, mga minamahal. Talagang, nandiyan po mga minamahal na iniisip ko pa lang, mga minamahal. Talagang tunay na, nandiyan na po na ako po mga minamahal po na lahat na po na ating dakilang Diyos at ating taong yan, mga minamahal na yung gumagawa po sa akin, mga minamahal. Sabi ko, mahal na Panginoon, sabi ko, kahit sa panaginip lamang po, ipakita niyo po sa akin kung sino yung taong gumagawa sa akin. Sabi ko pong gano'n. Gusto ko pong makita. Wala naman po akong kaaway. Wala po ako sinasagasa ang tao. Sabi kong gano'n. Bakit mahalapin nun? Kailangan po niya akong saktan ng kailangan po niya akong saktan. Walang kalaban-laban. Sabi ko ganun, mga minamahal. Sanay nga po, mga minamahal. Napakabait po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Talagang napakabuti po ng ating dakilang Diyos. Dahil nung hiniling ko po yan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, mga minamahal. Yun po na sa aking panaginip. Pinakita po niya yung taong yun, mga minamahal. At wala rin naman po iba sa amin. Nandiyan nakakasalamuha ko pa rin po yung taong yun, mga minamahal. At talaga nandiyan po na maganda naman po yung samahan po namin, mga minamahal. Subalit nandiyan po siya, binabalutan po siya ng inggit po, mga minamahal. Sabi ko, wala pa naman. Sabi ko, wala po dapat siya ikaingit sa akin. Ako simpleng tao lamang. Ako po, kaya mahirap lamang. At tayo umaasa lamang po sa ating dakilang Diyos. Amen. Praise God. Malat mo na Panginoon. Sabi ko, ba't kailangan po niya akong galitin? Sabi ko, dahil hindi na po yan. Nalagyan niya pa po ako ng 7 karayom po sa aking likuran. Nandiyan po na nagpahirap sa akin. Kaya sabi ko, mahal na Panginoon. Patawarin niyo po ako, mahal na Panginoon. Sabi ko, dahil wala kong dahilan. Bakit ako naisip ko na ako'y bumabasa yung banal na ubasan? Mahal na Panginoon, masaya naman po ako. Naglilingkod sa inyo. Nagpapagamit sa yung banal na ubasan. Bakit? Naisip ko po yun. Talaga nagbabalak na po akong bumaba. Mahal po yung mga minamahal. Napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil napakabait po niya, mga minamahal. Dahil talaga nandiyan po na yung tawag niya minamahal. Dahil wala. Nilalaban ko po mga minamahal na siya po yun. Dahil pinakita po siya 2 times sa aking panaginip ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kahit alam ko na. Kaya nagpasalamat po ako sa ating mahal na Panginoon Jesus. At tunay nga po mga minamahal. At tunay nga po mga minamahal na siya rin. Minsan siya pinumapit. Minamahal sa aming tahanan, pumasok. Wala pa po ko hiniling. Dati pinakamamahal mo, nalalaman ko pa, hindi po ako nagkaroon po ng hinanakit po sa kanya. Yung taong gumawa po sa akin, mga minamahal. Kundi pinapanalangin ko pa po yan lagi nating pinakamamahal na Panginoon Jesus na baguhin siya ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ano nga po, mga minamahal. Pumasok siya sa aming tahanan dahil sabi ko, mahal na Panginoon. Sabi ko, kunin mo po siya. Kunin po siya ngayaan na marami pa mabiktima. Sabi ko, lalo na pa hindi pa nakakilala sa inyo. Sabi ko, kasi naman na silang Diyos na tatawagan. Sabi ko, ganyan naman minamahal. Bakit ako na ako pinakakilala sa iyo, mami na mahal na Panginoon. Nanay na, kaya po mahal na Panginoon. Nag-protect sa akin. Kaya po nagpagaling sa akin. Dahil ngayon, sa ngayon po mamay na mahal talaga nawala na. Dahil nilagyan niya po ako ng lamig po sa aking buong katawan. Ang kaya't marami na mahal. Talagang hindi po ako nakakatulog gabi-gabi. Yan po kami na mahal. Lalalim na po yung aking mga mata. Yan po kami na mahal na.
Nandiyan po kami minamahal na talaga. Nanalangin po ako sa ating manapino ni Jesus. Sabi ko, manapino, pagalingin mo na po ako. Hindi na po ako bababasahin pa ng naupasan. Nanatili ako sa'yo hanggang sa pagdating mo. Malapay noon at tunay nga po nung sinabi ko pa sa ating pinakamalapay na yun. Tunay nga po minamahal na talagang ako po mga minamahal ay pinugaling na po ng lubusan po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hindi na ngayon po talagang diretso na po yung lakad ko. Paningin ko talaga malinaw na po. Yung ulo ko na napakabigat po na meron po, parang meron pong patong-patong na halflax po sa aking ulo. Ito po inalis na po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Napakabuti mo sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Namin ko rin po na nandiyan din po na ako po nagkukulang po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Subalit, nandiyan po na ang pag-ibig po ng tawad po sa ating dakilang Diyos. Talaga, humingi ng tawad sa Kanya na talagang taos pusong pagsisisi, mga minamahal. Andiyan po ba minamahal na tayo po ba minamahal ay pagagalingin po na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At tunay po isang araw po yung gumagawa po sa akin mga minamahal na tao po, minamahal. Tunay nga po pag minamahal ako, pumasok siya sa aming tahanan. Sabi niya, may sakit ako, sabi niya sa akin. Meron akong bukol dito sa may malapit sa aking breast, sabi niya. At tapos talagang may gusto siyang sabihin sa akin. Gusto niya humingi ng tawad sa akin, pero talagang nababasa ko sa mga mata niya talagang nandiyan po mga minamahal yung talagang nagsisisi din po siya sa ginawa niya sa akin, mga minamahal. Hanggang sabi niya, may na maliliit pa yung mga anak ko, sabi niya. Meron na yata akong breast cancer, sabi po niya sa akin, mga minamahal. At ang sabi ko sa kanya, alam mo, magsisi ka lang sa mga kasalanan na gawa mo, sabi ko, talang Diyos, yan ang papatawad sa'yo, sabi ko, na huwag ko na, at ano man kalaking mga kasalanan ginagawa mo, sabi ko, patatawarin ka ng malapay na tunay na inaayaw ko po siya dito sa panalagawan po natin sa kilang Diyos upang pumaminamahal at siya makakilala po sa ating malapay noon at palayain siya maminamahal sa kanya pong mga maling ginagawa, mga minamahal. Kaya mga minamahal, sabi niya, talagang nandiyan po siya minamahal na siya nagsisi, mga minamahal. Kaya mga minamahal, ako nagpapasalamat po sa ating pinakamamahal na Panginoon sa kagalingan po ng aking karamdaman. Hallelujah! At hanggang dito na lamang po ang lahat po ng kapurihan po sa salamat ay nasa tayo lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoon. Jesus, praise the Lord. Amen. Muli, palapakan po natin ang ating dakilang Diyos na buhay. God bless, mahal na kapatid sa buhay na patuto. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Aking tinatawagan na po ang ating beloved Brother Gerald Rucator, mga minamahal, at ang uli magbabahagi ating beloved Norma Binluan. Amen. Praise the Lord. Hello, praise the Lord po. Ang pinakamataas at pagdakila ay tayo lang po sa ating pinakamalasus po lamang. Hello, praise the Lord. Hello, praise the Lord. At dobleng paggalang po to our beloved Pastor Weldy Estrada Almeda. Hello, praise the Lord. Ganun po sa patuloy na pag-aalala sa aral turo po nating beloved Assistant Pastor Lina S. Almeda. Hello, praise the Lord. Ganun po, hello, praise the Lord sa lahat po ng ginagamit po sa banal na hugasan ng ating Pinoy Jesus. Holy praise the Lord. Sa lahat po ng mga beloved pastoral workers. Holy praise the Lord. Ganun po sa ating beloved preacher, ordained preacher, Brother Bowenir. Holy praise the Lord. Ganun po sa ating mga baguhan o datihan. Holy praise the Lord. Ako po bumabating sa magandang hapon po sa ating lahat. Holy praise the Lord. Andyan po, Holy praise the Lord. Ako po nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal Jesus. Holy praise the Lord. Andyan po na ako po ay
natawag muli, praise the Lord, na para i-share po, ibahagi ang kabutihang ginawa po ng ating Pinoy Jesus sa aking buhay, praise the Lord. Andyan po, praise the Lord, praise the Lord, andyan po, praise the Lord, na 2 buwan, andyan po talaga na, praise the Lord, na nagkaroon po ako ng karamdaman na, praise the Lord, na pag praise the Lord, pasintabi sa mga kumakain, praise the Lord niya po, na pag nagbabawas po ako, praise the Lord, parang may almoranas po ako, praise the Lord, parang ang palagi ang hirap ko pong nakakabawas pa unti-unti lang, praise the Lord. Andyan po na talagang hindi na po ako nakakatulog ng gabi, ng mga madaling araw, praise the Lord, hindi ko na po alam ang aking gagawin, praise the Lord. Andyan yung time, praise the Lord, na one time, praise the Lord, andyan po talaga na nagpa-check up na ako, praise the Lord. Tapos, na-tempt na rin po ako, praise the Lord, na sabi ko magpapacheck up lang ako, praise the Lord, yun nga po, praise the Lord, na-restan po ako ng gamot ng doktor, praise the Lord, andyan po na na-tempt ako na bumili niyan, praise the Lord, kasi talagang hindi ko na po matiis, praise the Lord. Andyan po na, yun nga po, praise the Lord, na nag-take po ako ng gamot, praise the Lord, subalit, praise the Lord, andyan po talaga na pag hindi po kalooban po ng ating Pinoy Jesus, andyan po na, praise the Lord, nang nag-take po ako, wala pa rin po ang kagalingan, praise the Lord, kaya hindi ko na rin po talaga alam ang gagawin ko, praise the Lord. Kahit ang, praise the Lord, andyan lang po talaga na praise the Lord, sabi ko, praise the Lord, na sige nga, praise the Lord, na ibalik ko na lang yung ginagawa ko, praise the Lord, na umatid na lang po sa gawain, na ipasa Diyos ko na lang, yung pagpapagaling po sa aking karamdaman, praise the Lord, po na talaga na binalik ko po yung pag-attend ko po, praise the Lord, ng 3 beses po sa isang linggo, praise the Lord, na unti-unti ko po yan, praise the Lord. Andyan po, praise the Lord, na hindi ko na po namalayan, praise the Lord, na po, andyan po na yan, na unti-unti na po yan, na pinagaling po ng ating pinakamabulusus, praise the Lord. Ako po po napapasalamat yan, praise the Lord, sa pagpapagaling po ng aking karamdaman. Ganun po, praise the Lord, ma-share ko din, praise the Lord, andyan po na itong last 2 weeks, praise the Lord, andyan po na talagang nag-focus po ako, praise the Lord, na praise the Lord, na mahit ko po yung income ko, praise the Lord, sa aming negosyo, praise the Lord. Kasi, praise the Lord, yung reward nga po yan, praise the Lord, na makapunta po sa birthday po ng aming mentor, praise the Lord, andyan po na talaga andyan po na sobrang na-depress na po, na talagang hindi ko na po alam yung gagawin ko, praise the Lord. Talagang mababa po yung income ko, praise the Lord, dumating yung kahapon, nung kahapon lang, praise the Lord, andyan po na talaga nagdire-diretso po ako, naghanap po ng tao, subalit, andyan po na wala po akong nahanap, praise the Lord, sabi ko na, isusugal ko na ata itong praise the Lord, na laman ng account ko, praise the Lord, para lang mahabol po yung income na yan, praise the Lord, subalit, andyan po na sabi ko na pag isusugal ko to, praise the Lord, wala naman akong gagamitin na pang-allowance sa isang linggo, praise the Lord, Timor, praise the Lord, wala akong ma-share po sa ating gawain, praise the Lord, kaya alam niyo po mamanal, andyan po na talaga sabi ko, kung para sa akin yung makapunta po sa event na yan, sa birthday po ng aking mentor, andyan na alam ko po na gagawa po ng kaparaanan ng ating pinakamahusay, praise the Lord. Ayun nga, praise the Lord. Andyan po na talagang nag-attend lang po ko ng overnight, praise the Lord, na talagang di ko na po alam ang gagawin ko, praise the Lord, subalit napakabuti po ng ating pinakamasus, praise the Lord. Noong kagabi, praise the Lord, na nagkaroon po kami ng meeting, praise the Lord, na sabi po ng aking mentor, praise the Lord, na yung pag-hit po ng income o yung goal na yun, praise, andyan po na talaga na-extend po yan, praise the Lord, na umabot po na, binigyan pa po ako ng 1 buwan para lang po makapunta po sa birthday ng aking mentor, praise the Lord, kaya napakabuti po ng ating Pinoy Jesus, praise the Lord. Ganyan po, praise the Lord, nung last 2 days, praise, andyan po din po talaga nakaramdam po ako ng parang tatrangkasuhin ako, praise the Lord, na hindi ko din po sa sobrang puyat din, minsan, praise the Lord, sa negosyo, praise the Lord. Subalit, andyan po na, praise the Lord, na bago po ako umatin po sa overnight, praise the Lord, andyan po na talagang iba yung nararamdaman ko, parang nilalamig po ako, praise the Lord, nung kalagitnaan, ganun din po, praise the Lord. Subalit, napakabuti po ng ating pinamasus, praise the Lord. Nung malapit na pong matapos yung gawain, andyan po na talagang unti-unti po akong pinagaling po ng ating pinamasus, praise the Lord, praise the Lord, ganun po, praise the Lord. So, ganun po, sariwahan ko lang po ang ating pinamasus, sa kabuting ginawa po ng ating pinamasus, praise the Lord. Andyan po na talagang nakilala ko po ang ating gawain, praise the Lord, yung mga times na sobra pong gulo po ang aming buhay, praise the Lord. Praise the Lord, andyan po ang aking beloved na talagang na sobrang kanyan pag naglalasing, praise the Lord, na talagang
nagwawalayan, sabi ko, praise the Lord, talagang sabi ko na dinala po ng aming pamilya ng 20 years, nag-25 years or 26 years old, praise the Lord, na ganyan po katagal, na dinala ko yung ganyan kaguluhan po ng aking buhay. Subalit napakabuti lang po ng ating Panginoon Jesus, nandito na po ako sa gawain, praise the Lord, andyan po na unti-unti po, unti-unti pong, praise the Lord, unti pong hini po ng ating Panginoon Jesus at binago po ang aking beloved Ama, praise the Lord. Diyan po napatuloy lang po ako naglingkod sa ating Panginoon Jesus, praise the Lord. Ganun po, praise the Lord. Ako rin po, marami pong mga karamdaman, praise the Lord. Meron po akong, praise the Lord na, praise the Lord, ulcer that time, praise the Lord. Meron din po ako, praise the Lord, na hepatitis B, praise the Lord. Ganun po, praise the Lord, na akala ko dati, sabi na, praise the Lord, pag may hepatitis B ka, praise the Lord, andyan po na wala na po yung kagalingan, praise the Lord. Subalit, andyan lang po na talagang nagpatuloy pong naglingkod sa ating pinakamasus, pag-atin po sa ating gawain. Andyan po na unti-unti po yung pinagaling po ng ating pinakamasus, praise the Lord. Ganun po, praise the Lord. Isa rin po ako sa talagang pinagpala po ng ating Panginoon Jesus, praise the Lord, sapagkat, praise the Lord, andyan po na sobrang hirap din po ng aming buhay, praise the Lord, na talagang dumating po sa punto, praise the Lord, na talagang ang dami-dami po naming utang, praise the Lord, kaliwat kanan, praise the Lord, praise the Lord, andyan po na talagang, sabi ko, dumating sa punto, praise the Lord, na talagang ilang taon, praise the Lord, na siguro mga 2-3 taon, praise the Lord, na wala po ako talagang naibibigay or nababahagi sa ating gawain, kung ano lang po yung madukot sa aking bulsa, yun lang na po, praise the Lord, na may bigay ko, praise the Lord, subalit, andyan po talagang hindi po, praise the Lord, andyan po na talagang nakikinig po ng dalangin ng ating Panginoon Jesus, praise the Lord, andyan po na patuloy po naglingkod sa ating gawain, praise the Lord, andyan po nga po, praise the Lord, ako po pinagpala, praise the Lord, sapagkat ako po nakakilala ang isang negosyo ngayon, praise the Lord, na talagang, yun po, praise the Lord, na talagang, kahit pa paano, praise the Lord, na nakakapagbigay na rin po tayo sa ating gawain, praise the Lord, ganun po nakakapagbigay din po tayo sa ating pamilya, praise the Lord. Ganyan po, praise the Lord. Ayun nga po, praise the Lord, nung lumalaki na po yung income natin that time, praise the Lord, andyan po na ako po ay natisod, praise the Lord, na dumating sa time, praise the Lord, na naging busy na po ako sa negosyo, praise the Lord, na hindi na ako po once a week, twice a week na lang po nakakatin sa ating gawain. Mga minahal, andyan po talaga na, praise the Lord, dumating sa time, praise the Lord, na lahat po yung mga bagay na talagang binigay nakuha po natin, andiyan po na talagang unti-unti po yung nawala, praise the Lord, ganun po yung sasakyan ko po, praise the Lord, andiyan po talaga na nakuha po yan, praise the Lord, na talagang nawala po yan. Subalit, napakabuti lang po ng ating Panginoon Jesus, andyan lang po na talaga binalik ko lang po yung pag-ating ko po sa ating gawain ng 3 times, paunti-unti, 3 times a week, praise the Lord, andyan po na talaga na, yun nga po, praise the Lord, binigyan po tayo ulit ng pangalawa po nating sasakyan, praise the Lord, na talagang ginagamit po natin, praise the Lord, napagpunta rin po sa ating gawain, praise the Lord, kaya sadyang napakabuti po ng ating Panginoon Jesus, praise the Lord. Ganun po, praise the Lord, sa patuloy po na praise the Lord, praise the Lord, sa patuloy po na pag-iingat po sa atin sa ating mga biyahe, kaya napakabuti po ng ating Panginoon Jesus. Ganun po, praise the Lord, ako po pinangahawakan po ng ating Panginoon Jesus, praise the Lord, sapagkat ang aking negosyo, praise the Lord, na isa po siyang network marketing business, praise the Lord, subalit andyan po na talagang praise the Lord, na sa paghawak po ng tao, hindi po mamadali, subalit andyan lang po yung talagang pag-attend ko lang po ng 3 times a week, praise the Lord, andyan po talagang yung peace of mind, praise the Lord, na binibigay po ng ating Panginoon Jesus. Kahit hanggang dito na lang po ang lahat ng kapurian at pasalamat ay tanging lang po sa ating pinakamamahal na Jesus po lamang, praise the Lord. Palapakan po ulit natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord, mahal na kapatid sa buhay na patutuo. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal, aking tinatawagan na po ang ating beloved sister Norma Binluwan. At ang huli magbabahagi po mga minamahal, Brother Edward Padua. Praise the Lord. Sundan po ng ating mga beloved. Amen. Praise the Lord po. Unang Amen. Praise pagbati, paglalhati, pagdadakila, at pagsamba sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus mo Amen. lamang. Praise the Lord. Ganon din po, binabati ko rin po. Dobling paggalang din po sa ating beloved Honorable Pastor Weldy Estrada Almeida. Also always cherish the blessed memory teaching to our beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida.
sa ating beloved ordained preacher, sa kanilang beloved anak, magandang hapon na po sa iyong mga beloved kapatiran. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na pensyos na magpahayag din po ng kabutihan na ginawa po na ating pinakamamahal na pensyos. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na pensyos sa aming kagalingan po dahil nung nakaraan lang pong linggo po talagang kaming lahat po ay natrangkaso. Nauna po ang aking beloved apo na maliit niyan, talagang nandyan po na talagang nilaladnat po, inuubo po yan. Masakit po ang kanyang ulo. Alam niyo po, sabi ko po sa kanya, manalangin ka, sabi ko po sa kanya, magpuri ka, para pagalingin ka ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Sabi ko po sa kanya, ang sagot niya po sa akin, sabi niya po, sa isip ko lang po, sabi niya, nananalangin po ako, sabi niya, kaya andyan po sa kahabagan po ng ating pinakamamahal na Panginoon, 2 araw lang po yan, pinagaling na po ito ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah, praise the Lord. Ganon din po sa aking beloved mga apo na yan na talagang sila rin po ay natrangkaso, na masakit po ang ulo po nila, inuubo rin po ang aking mga apo na yan. Tapos po, sabi nila na wala daw po silang panlasa. Alam niyo po, ang aking beloved anak na nandun po sa dako po ng ibang bansa, sabi niya po, mag-Christmas kayo. Sabi niya, baka COVID yan, sabi niya. Sabi ko po, walang imposible. Ang ating pinakamamahal na Jesus, ang kasama po namin, sabi ko, siya po ang magpapagaling. Alam niyo po, ang aking beloved apo na yan, nilihans ko po, kinas out po. Talagang nandyan po, 2 araw din po, pinagaling na po sila ng ating pinakamamahal na Jesus. Kaya napakabait po ng ating pinakamamahal na Jesus dahil hindi pinahuntulot po na kami po ay mapunta po dahil may Diyos tayong inaasan na dakilang manggagamot. Dahil po karamihan po doon sa amin talagang itinatakbo po sila sa doktor. Halos puno daw po ang mga hospital po dahil po yung pamangkin ko po talagang nandyan na po na talagang siya po'y na talagang maitim na po ang kanyang kuko, ang kanyang talagang katawan. Itinakbo po yan. Punong-puno daw po sa dagupan po dahil po ang aking anak ang kasama po nila na ipinunta po sa ospital. Talagang dyan punong-puno, dyan din po sa Elgira, puno rin ang bagsak niya po sa Bulingit po. Talagang nandyan, binibili po nila ang tangke. Tsaka ang aking anak po, ipinupunta po sa dagupan na isakada po yung tangke para lang po makahinga po sila. Pero tayo po talagang pinagpala po. Amen. Hindi po tayo pinabayaan ng ating pinakamamahal na Jesus. Siya lamang po ang ating takbuhan. Pinapagaling na po tayo ng ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Kaya lubos-lubos po akong nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus na bangamat sabi po ng aking mga apo na magaling na po sila, pero andyan nang hihina daw po ang kanilang mga katawan. Sabi ko, dumalo kayo. Dahil po ang kalakasan po natin ang ating pinakamamahal na Jesus. Sabi ko po, wala yung mga nakikita po natin na pagbabala sa mundong ito. Sabi ko, ang higit na pagpapala ay kasama natin ang ating pinakamamahal na Jesus. Sabi ko, kaya kinagabagan din po sila na sila po ay nakadalo. Pati yung pong bunga po ng ating beloved sister kasama po natin. Kaya nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Jesus nang magpatuloy po tayo dahil po andyan po talagang hindi tayo pinapabayaan na ating pinakamamahal na Jesus sa kahabagan po dahil year 1998, siguro wala na po ako sa iyong harapan, pero ang aking sakit na cancer sa matris po talaga andyan po, pinagaling po ako ng ating pinakamamahal na Jesus hanggang sa mga oras na ito. Andyan po, kinahabagan po ako. Kaya dyan, year 1998 po yun, hanggang
hanggang sa mga oras na ito, andyan, 63 na po ako. Talagang senior Praise the citizen Lord. na rin po ako. Pero sa kahabagan dyan, pinalalakas po ako ng ating pinakamamahal na Jesus. Andyan lagi siya. Hallelujah. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Jesus. Sa lahat-lahat na mabiyaya at pagpapala, sa kagalingan, sa pag-iingat, sa lahat ng mga pangkailangan po namin, talaga nandyan po, pinoprovide po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya maraming salamat hanggang sa mga oras na ito. Maraming salamat. Ang lahat ng kapurihan po sa salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang na praise the Lord. Kay buti ng Diyos. Amen. Amen. God bless, mahal na kapatid, sa buhay na patotoo. Napakabuti ng Diyos. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon. Bali, tinatawagan ko na po mga minamahal ang huling magbabahagi ating kapatid, beloved Edward Padua po. First the Lord. Siya na po ang huling magbabahagi, mga minamahal. Sundan po ng ating beloved choir po, mga minamahal. Praise the Lord. Maraming salamat po sa mahal pa ng Jesus. Amen. Praise the Lord. Ang kadakilaan at kapurihan ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Sinishare ko sa inyo mga kapatid. Nabawa ako sa gawain ito. Ginamit ako bilang isang choir. Ngunit, alam niyo ba, kapatid, meron po sa aking puso. Nakasinasabi na sa Biblia na pag tayo dumadalo sa gawain ng Diyos, na kailangan wala tayong puot sa puso, walang kamanglawan, walang pagdududa, walang halong kasinungalingan. Panginoon, salamat. Ito ako upang i-share sa inyo. Dahil kagabi po mga minamahal, kinausap po ako ng pinakamamahal na Panginoon Praise the Lord. sa pamamagitan ng kanyang mga salita. Hallelujah. Nandito ako sa inyo harapan namin. Sasabihin ko sa inyo na walang halong katakutan na totoo ang gawain na ito. Amen. Praise the Lord. Mga kapatid, Praise the Lord. totoo ang Diyos. Amen. Praise the Lord. Sinabi sa akin panaginip na ang gawaing Jesus Miracle Crusade International Ministry, ito ang tunay na kinalulugdan ng Diyos. Amen. Praise the Lord. Rin ka mga kapatid. Mga kapatid ko, sabi nga sa Biblia, magmahalan tayo. Magmahalan tayo. Huwag tayong gumawa ng ikasasakit ng kapwa natin. Huwag ka ng Diyos ay pag-ibig. Matakot tayo sa Diyos, mga minamahal. Nakikita niyo po ako na, alam niyo po naman na hindi nakakilala sa akin dito sa kapurihan lang ng Diyos. Amen. Ginamit ako bilang isang finest choir. Praise the Jesus, Lord. finest choir, Panginoon. Hindi ako sa mga Panginoon. Sa mga Panginoon. Totoo ko sa gawain ito. Make the way. Ikaw ang kaparaanan. Amen. Na bumalik ako sa gawain mo, Panginoon. Gamitin mo ako bilang isang finest choir ulit, mga Panginoon. Sinabi sa akin, mga Panginoon, anak, dahil po, may share ko lang sa mga minamahal. Isang linggo po akong mga minamahal na trangkaso, Panginoon. Hindi ko mapaliwanag, Panginoon. Nandiyan ang aking buto. Walang kalakasan, tinanggal ng mga Panginoon. Hallelujah! Puri ng Diyos. Mga minamahal, sinasabi sa akin ng Panginoon, nangusap siya. Puri ng Diyos, sabi niya sa akin, mga minamahal, magbalik loob na tayo sa mahal Panginoon. Amen. Praise At the ang Lord. sinasabi niya sa Biblia, at sinasabi ng ating mahal pastor, na darating siya. At sabi ng Diyos, pupunta ako sa aking kaharian. Ito ang sinasabi sa akin ng Panginoon. Mga minamahal, gusto ko lang ma-share sa inyo, mga minamahal. Praise the Lord. Na sinabi niya sa akin ng Panginoon, na yung paglalaro ng Mobile Legends na yan, kahit sino may mga kabataan dito, kinasusuklaman ng Diyos yan.
Kamatakot kayo sa Diyos, mga kabataan. Isa rin akong kabataan. Nalalaro din ako niyan. Kung alam niyo yung larong online na COC mga minamahal, bumabangon ako ng hating gabi. Praise the Naglalaro ako. Minsan hindi na ako nakakadalo. Minsan nandiyan na yung paglalabas. Parang gusto ko nang ayaw dumalo. Parang gusto ko nang lumipat ng ibang reliyon. Ngunit ang Diyos, tunay na nagmamahal sa atin. Tunay ng Diyos sa gawain ito. Sinisigaw ko. Hallelujah. Purihin ng Diyos. Magpatuloy tayo mga minamahal. Kung ano man yung ating hinahabol, kayamanan man ito. Fame. Mga sariling atin. Ating mga will. Mga minamahal. Naranasan ko yan mga minamahal. Dahil alam niyo mga minamahal, mga kapatiran natin, mga brother, mga sinasabihan na nila ako na, bakit di ka pa mag-asawa? Bakit ka ba hindi sumagay sa tahimik na buhay? Mag-settle down. Sabi ng mga Panginoon, umiyak ako sa iyo, Panginoon, kung ano yung kalooban mo ngayon. Ikaw na ang mag-take charge, full control of this life. This life is not mine, but it's yours. But it comes from God, Lord. Sabi ko, Panginoon, salamat na, Panginoon. Ikaw ay sapat na. Hallelujah. Panginoon Diyos. Mga minamahal. May share ko lang din mga minamahal. Kinausap din ako ng Diyos. Sa panaginip na yun, nagsasalita ako ng speaking of tongue. Nandiyan po mga minamahal. Sa English na lingguwahe mga minamahal dahil hindi sa pagmamataas sa akin, sa kapurihan lang sa Diyos. Nandiyan po mga minamahal na I am fluent. Speak English mga minamahal. Hindi sa pagmamalaki mga minamahal. Ngunit nandiyan mga minamahal, sinabi ng Diyos na ang katalinuhang yan, wisdom, binigay ko sa iyo yan, anak, para malaman mo ang lahat ng bagay. Kaya anak, ngayon sa araw na ito, magpatotoo ka. Hallelujah. Hallelujah ng Diyos. Magpatotoo ka, sabihin mo lahat ng sinabi ko sa iyo. Sabihin mo na andito na ako. Andito na ako sa mundong ito na aking ginawa. Andito na ako. Sinabi ng mga Panginoon. Tunay na ang sinabi ng ating beloved evangelist Rod Estrada Almeida, Panginoon. Amen. Praise the Lord. Kapurihan ng mga Panginoon. Tunay na man of God ang ating minamahal na pastor. Hallelujah. Amen. Hallelujah. The true living. This is the true living church of the living God. Hallelujah. Tunay na buhay ang Diyos sa gawain na ito. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Purihin ng Diyos. Mga Panginoon, ito lang ang maiiwan ko sa inyo, mga minamahal. Ang hangad kong hangad nyo sa gawain ito, ang hinahanap nyo, ay ang karangyaan, ang kayamanan, kaya kayo dumadalo. Pagpapala, baliwala yan, mga minamahal. Dahil sinabi ng mga mahal na pinakamamahal na Panginoong Hesus, na ang kayamanan ay hindi ko sa iyo ipagkakaloob kung ito yung hahabulin. Ngunit ang kayamanan ay natagpuan mo na, anak. Ako na si Kristo na iyong Panginoong Hesus. Amen. Ako ang tunay na kayamanan. Sabi ng Diyos. Sabi naman, sabi ko, Panginoon, ikaw na nagmamayari ng pusong itong pusong ito, itong buhay na ito. Maglilingkod na ako sa Panginoong Hesus. Babalik na ako bilang isang finance square. Sabi ko, mga minamahal. Mga minamahal. Praise the Lord. Yung mga finance square na dati na mainit na. Sinabi sa akin ng Panginoon, sabihin mo sa kanila mga anak, kausapin mo sila, kung maaari, ikaw mismo sabihin mo sa kanila na habang may oras pa, purihin natin ang Diyos. Praise the Purihin Lord. natin ang Diyos. Hallelujah. Purihin natin ang Diyos na walang halong kasinungalingan nang tayo'y magpupuri. Tayo'y magpuri, yung alam niyo mga minamahal, ma-share ko lang, yung pagpupuri na malamya. Ayaw na mga Panginoon yan. Kung magpuri ka, ibigay mo lahat. Halimbawa mga minamahal, I set an example mga minamahal. Yung lumpo mga minamahal, ginawa ng Diyos, pinanak siya, wala siyang kamay. Ngunit sinisikap niya na magpuri, pumalakpak. Praise the Lord. Ngunit tayo pa kaya na kumpleto?
Na kumpleto! Hallelujah! Tayo pa kaya ng kumpleto, hindi natin maibigay. Ang tunay na pagpupuri sa mga Panginoon, ang nagsabihin mo, sino mang Kristiyano na magpuri ng buong puso ay aking pagpapalain. Lahat ng bagay, sinabi sa Biblia. Sa kasulatan, ngunit hindi ko alam ano. Seek ye first the kingdom of God Amen. and Praise His God. righteousness, and all things shall be added unto you. Mga minamahal, panghawakan po natin ang salita. Pagkat ang salita sa Biblia, ni isang letra man yan, lahat magaganap. Lahat matutupad. Pagkat ang Diyos ay makapangyarihang Diyos. Buhay ang Diyos. Amen. Hallelujah, Praise purihin the ng Lord. Diyos. Ang lahat ng kapuriyang pasasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Praise the Lord. Palapakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. God bless, mahal na kapatid. Nangungusap po ang ating pinakamamahal na Panginoon. The greatest importance of our life is our salvation, not the riches of this world, mga minamahal. Ang mga bagay sa sanlibutan na ililipas. Yung pong pangungusap na mahal na Panginoon, lahat po mga minamahal na dati nagsusuot ng puting damit, mga minamahal. Manumbalik na po tayo, mga minamahal. Totoo po yun, sinasabi ng mahal na kapatid. Ang kukunin ng ating pinakamamahal na Panginoon, ibalik po natin yung unang pag-ibig natin. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal. Narito na po tayo, mga minamahal. Narito po natin sa pag-aabit po ng ating beloved choir, mga minamahal. And now, return, let us welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach. The beloved combined finance youth and single squad. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal. Praise the Lord.
The congregation and I will exalt you. I will stand in the congregation and I will exalt you. Let the children of your salvation lift their praises to Hallelujah, Hallelujah. Hallelujah.
With all your heart, you shall love the Lord with all your soul. You shall love the Lord with all your mind, with all your heart, with all your soul, with all your mind. You shall love the Lord with all your heart, with all your soul. You shall love the Lord with all your mind, with all your heart, with all your soul, with all your mind. For all the things you are, Lord, I love you. For all the things you do, Lord, I love you. So help me to love you more with all my heart, with all my soul, with all my mind. I will love the Lord with all I will love the Lord with all my soul. I will love the Lord with all my mind, with all my heart, with all my soul, with all my mind. Lord, I love you for all the things you are. Lord, I love you for all the things you do. Lord, I love you. So help me to love you more with all my heart, with all my soul, with all my mind. Lord, I love you for all the things you are. Lord, I love you for all the things you do. Lord, I Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, purihin ka aming pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah, mga minamahal. Ang presensya ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus ay nasa ating kalagitnaan. Kaya ang bawat isa sa ating mga minamahal, sikapin po natin
maramdaman ang banal na presensya ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Tayo mga minamahal ay magkaisa. Tayo manalangin sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Ama naming Diyos na banal, Diyos na magkapangyarihan sa lahat sa pangalan ng aming pinakamamahal na Panginoong Isus. Narito kami, O Diyos, na naninikluhod sa iyong harapan, Panginoon. Magpapakumbaba ang aming mga puso, O Diyos, patawarin mo kami sa aming mga kasalanan, sa aming pagsalangsang sa iyong kalooban, O Diyos. Patawarin mo ang bawat isa sa amin. Dahil kung may mga karumihan sa aming mga puso, hindi ka makakilos sa aming mga kalagitnaan. Ito ang mga hadlang, O Diyos. Kaya patawarin mo kami, hugasan mo kami ng iyong banal na dugo na umagos sa krus ng Kalbaryo. Hallelujah! Purihin ka aming pinakamamahal na Panginoong Isus. At sa unang dalangin ng aming minamahal at ginagalang na Ebanghelista, sa pangalan ng aming pinakamamahal na Panginoong Isus, lahat ng uri ng gawa ng kaaway, lahat ng uri ng hadlang, ito'y pinapalayas namin sa pangalan ng aming pinakamamahal na Panginoong Isus. Kasaot in Jesus' name. Hallelujah. Hallelujah. I guess I've always known He loves me. I guess I've always known He cares. Sometimes my heart cries out so loudly. Sometimes it seems it's just not there. And through my tears, I sometimes wonder how long until He wipes the tears. Is the night time almost over? Will joy come with the morning sky? And in the night I say a prayer. I feel the presence in the air. Sometimes it seems so far away, but from within I hear Him say, yes, I hear loud and clear. Don't you know I'm always here? Yes, I see you standing there. I am with you everywhere. Don't you know I love you so? Don't you know I'll never go? Yes, I've always been aware, and I have heard every prayer. Nais ko sanang madama ang pagmamahal niya, kung paano sa tunay iningatan pa. Kung minsa'y naghahari ang
kalungkutan. Minsan di siya magtungtungan sa aking pagluhay naalala. Kung kailan kaya mapapawi ka. Dilim ng gabi, unti-unti lumilipas upang mag-iwang sa liwanag ng bukas. Hallelujah! Habang tayong gabi, ang ipagdarasal. Alam ako ang Espiritu Banal. Puso'y para ba ay layo niya. Ngunit sa akin ay nangusap siya. Malinaw na aking naririnig ang nagsusumabubong tinig. Sa tuwing ako'y nakamasid sa'yo, nasan ka may naruroon ako? Batid mo bang ika'y iniibig ko? At kailan may di lumalayo sa'yo? Lahat ay hayag sa aking paningin at aking narinig ang iyong bawat dalangin. At isang gabi sa aking pagdarasal, nadama ko ang Espiritu Banal. Bitsa'y para bang ay layo niya. Ngunit sa akin ay nangusap siya. Malinaw na aking naririnig ang nagsusumabubong tinig. Sa tuwing ako'y nakamasid sa'yo, nasan ka may naruroon ako? Batid mo bang ika'y iniibig ko? At kailan may di lumalayo sa'yo? Lahat ay hayag sa aking paningin at aking narinig ang iyong bawat dalangin at aking narinig ang bawat dalangin. Amen. Praise the Lord, praise the Lord, hallelujah. Hallelujah, purihin ang ating dakilang Diyos, ang ating pinakamamahal na Panginoong Sus. God bless po sa ating mga beloved mga awit sa papuring awit na inialay sa ating dakilang Diyos. Tunay mga minamahal na napakatamis ang banal na presensya ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, na ang banal na presensya ng ating dakilang Diyos, hindi natin ito matatagpuan kung saan man, sa paaralan, sa mga mall, kundi dito lamang sa ating banal na gawain. Purihin po ang ating dakilang Diyos at ang pinakamataas na papuri, pagsamba at pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At aking pinapaabot ang isang mapagpalang hapon po sa ating minamahal at ginagalang na Ebanghelista Will Estrada Almeida, at sa mga hindi natin makalimutan turo at aral ng ating Assistant Pastor Lina C. Almeida, at naging sa beloved Almeida Children, sa inyong lahat mga minamahal na mga kapatiran, sa ating mga beloved pastoral workers, sa ating mga bisita. Kung mayroon po tayong mga visitors, welcome po kayo sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, at maging sa ating mga
beloved elders na ating kasama sa pangangasiwa ng ating beloved ordained preacher. Isang mapagpalang hapon po sa ating lahat at higit sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin po ang ating dakilang Diyos at tunay mga minamahal na talagang napakabilis ng oras at alam din natin na napakabilis din magpala ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Minsan pa natin palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. At tayo mga minamahal ay dadako na sa pagpapaliwanag sa pagbibigay na alam natin na ito ang nais o gustong-gusto ng mga mananampalataya dahil ito ay pagpapala na nagmumula sa ating dakilang Diyos. Amen. At ang sabi nga po dito mga minamahal sa aklat ng Malakias ng Kapitulo 3 ng talatay 10, ang sabi nga po dito, dalhin ninyo ang buong ikasampung bahagi sa kamalig upang magkaroon ng pagkain sa aking bahay at subukin ninyo ako ngayon sa bagay na ito, sabi ng Panginoon ng mga hukbo. Kung hindi ko bubuksan sa inyo ang dungawan sa langit at iuhulog ko sa inyo ang isang pagpapala na walang sapat na silid na kalalagyan. Supurin po ang ating dakilang Diyos sa kanyang salita na sa pangako ng ating dakilang Diyos na dadalhin po natin ang ating ikasampung bahagi dito sa kamali. Amen. Yung lahat ng kinikita natin, lahat ng dumaan sa ating mga kamay, yung na ating nabanggit po dito na ikasampung bahagi. Mga minamahal, alam po natin na ito ay pagmamay-ari na po ng ating dakilang Diyos. Amen po. At sa pangako ng ating dakilang Diyos na kung ating ibibigay ang ikasampung bahagi at handog, bubuksan ng dakilang Diyos ang dungawan sa langit at ibubuhos ang masaganang pagpapala. Amen. Purihin po ang ating dakilang Diyos. Ngunit sa sinabi ng ating dakilang Diyos, sa salita niyang ito sa Malakay mga minamahal, ang sabi niya sa aklat ng Deuteronomy ng Kapitulo 28 ng talatay 1 hanggang 2, ang sabi nga po, at mangyayaring kung iyong didingging masikap ang tinig ng Panginoon mong Diyos upang isagawa ang lahat niyang utos na aking iniuutos sa iyo sa araw na ito, ay itataas ka ng Panginoon mong Diyos sa lahat ng mga bansa sa lupa. Talatay 2, ang sabi nga po dito, at ang lahat ng pagpapalang ito ay darating sa iyo at aabot sa iyo kung iyong didinggin ang tinig ng Panginoon mong Diyos. Amen. So, sa sinabi ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, dito pala, hindi lang pala yung ating napapakinggan, hindi lang nating naririnig ang utos ng ating dakilang Diyos. Amen. Na kung ating narinig, ito din ay may kalakip na gawa. Amen. So, ating napakinggan at may kalakip na gawa na ating ipagkakaloob ang ating ikapo at handog. Purihin po ang ating dakilang Diyos. At bakit po natin ibibigay ang ating ikapo at handog? Upang matugunan ang pangangailangan sa banal na gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. So ang ating dakilang Diyos ang nagbigay sa atin ng pagpapalang ito. Ang sabi ng ating dakilang Diyos, tayo ang pipili, ibinigay ng Diyos sa ating pagpapala at ang sumpa. So sa bawat isa sa atin, natural na ang pipiliin po natin mga minamahal ay ang pagpapala. Hindi natin pipiliin yung sumpa. Amen. At ang pangako ng ating dakilang Diyos kung ito ay ating didinggin at ating isasagawa. So purihin po ang ating dakilang Diyos na sa ating pagbibigay ng ikasampung bahagi at handog mga minamahal, ito ay pag-aari na ng ating dakilang Diyos. So lahat ng pag-aari natin bilang tayo mga minamahal ay katiwala ng ating dakilang Diyos.
Ang sabi nga po dito, lahat ng pag-aaral natin, lahat ng 10% ito ay pag-aari na ng ating dakilang Diyos. Amen. Dahil napakalinaw ang salita ng ating dakilang Diyos sa aklat ng Leviticus Kapitulo 27 ng talatay 30 na at ang lahat ng ikasampung bahagi ng lupain maging sa binhi ng lupain o sa bunga ng punong kahoy ay sa Panginoon magiging banal sa Panginoon. So ibig sabihin mga minamahal, lahat pala kahit binhi ay yung 10% ay pag-aari na ng ating dakilang Diyos. Amen. At kung naibigay po natin ang ating ikasampung bahagi, kalakip ng handog, ano ang isa pang pangako ng ating dakilang Diyos ay kanyang sasawayin ang mga mananakmal. Ano yung mga mananakmal sa ating buhay, mga minamahal? Yung mga problema, mga sakit, karamdaman, alam natin na sa panahon natin ngayon ay umiikot, talagang tayo ay nakikidigma sa karamdaman, nakikidigma tayo sa trangkaso. Ngunit ang sabi ng dakilang Diyos, kung ating ibigay ang ating ikasampung bahagi at handog, sasawayin niya ang mga mananakmal. Amen. Iiwas tayo yung proteksyon ng ating dakilang Diyos ay nasa bawat isa po sa atin. At hindi lang po yung mga minamalang pangako ng ating dakilang Diyos na hindi lang sa mga bagay na yan ang ibibigay ng Diyos na pagpapala, na tatlong pagpapala ang ibibigay ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Na ang sabi nga po dito sa 3 John 1:2, minamahal aking idinadalangin na sa lahat ng mga bagay ay guminhawa ka at bumuti ang iyong katawan na gaya ng pagginhawa ng iyong kaluluwa. So yun po yung ating benefits, yun po yung mga pagpapalang darating sa bawat isa sa atin na ginagawa ang kalooban ng ating dakilang Diyos. Amen. Purihin po ang ating dakilang Diyos at upang basbasan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po ang ating mga ipagkakaloob, mga minamahal. Ito po ay ipanalangin po upang ito'y basbasan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At atin na pong tinatawagan po ang mananalangin po sa ating ipagkakaloob, ang ating beloved brother Deo Rodriguez. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating dakilang Diyos. Amen. Praise the Lord. Tayo po'y manalangin sa ating pinakamamahal Panginoon para sa ating pagbibigay. Hallelujah, hallelujah. O mapagpala namin ang mga Diyos sa makapangyarihan sa lahat, sa inyo pong pinakamakapangyarihan pangalan namin pinakamamahal pang Sus. Kami po'y nagpapasalamat, O Diyos, sa iyo, hallelujah, sa iyong walang hanggang pag-ibig lagi sa amin, hallelujah. Sa iyong patuloy na pagpaprovide, mahal na Panginoon, ng lahat ng aming pangangailangan at patuloy mong binubuksan ng mga dungawan sa langit upang kami pagpalain, O Diyos. At bilang pagsunod sa iyong kalooban, O Diyos, sa aming pagbibigay ng ikasampung bahagi tandog, ganun din sa lahat ng aming mga kapatiran, O Diyos. Muli, O Diyos, yung buksan muli ang dungawan sa langit at ibuhos uli ang mga pagpapalang walang sapat ng silid na kalalagyan. Hallelujah. At ganun din, mahal na Panginoon, sa aming mga minamahal na kapatid na nais magbigay, ngunit di makapagbigay dahil sa kawalan, O Diyos. Patuloy mo silang pagpalain, tulungan, maging sa kanilang hanap buhay, mahal na Panginoon. Pagpalain mo sila, maging sa kanilang mga pananim, O Diyos, upang sunod doon sila ay makapagbahagi, mahal na Panginoon. Maraming salamat, O Diyos, sa unang dalangin namin, beloved Pastor Bill Estrada Almeda. In Jesus' name I pray. Amen. Praise the Lord. Kung aking mamasdan ang kalawakan, hindi ko maunawaan ang iyong dahilan kung bakit ako'y pinili mo't inalagaan. Hindi ko kayang isipin, hindi ko kayang sukatin ang pag-ibig mo, Jesus, na iyong binigay sa akin. Salamat, O Jesus, sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa akin na katulad mo. Salamat, O Jesus, sa pag-ibig mo. Ako'y magsasaya sa piling mo.
may pagsubok man o kagipitan, ako ay may lalapitan. Ikaw, Jesus, ang aking sandigan, di mo ako pababayaan. Hindi ko kayang isipin, hindi ko kayang sukatin ang pag-ibig mo, Jesus, na iyong binigay sa akin. Salamat, salamat, O Jesus, sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa akin na katulad mo. Salamat, salamat, O Jesus, sa pag-ibig mo. Ako'y magsasaya sa piling mo. Ako'y magsasaya sa piling mo. Ako'y magsasaya sa piling mo. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin po ang ating dakilang Diyos at ibuhos ng ating Diyos ang masaganang pagpapala sa buhay ng bawat isa sa atin. Amen. Ay dadako sa pinakamalagang bahagi ng ating pananambahan, ang pakikinig ng Ebanghelyo ng kaligtasan, at inaanyayahan po ang bawat isa na bilang paggalang sa salita ng ating dakilang Diyos, tayong lahat ay tumayo, at ito po ay daladalahin po ng ating beloved elder, beloved Noel Braganza. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. God bless you, beloved Brother Roms, my beloved co-elder. Tayo po lahat mga minamahal ko, sama-samang dumalangin. Dakil at magpala naming Ama, makapangyarihan sa lahat, sa pangalan mo aming pinakamamala, Panginoon, sa hapang ito. Patuloy ka nawang kumilos, mala Panginoon, hallelujah. Sa amin, mala Panginoon, sa amin po mga buhay. Buksan mo po ang aming mga pangunawa, ang mga puso at kaisipan, mala Panginoon, that we be receptive, mala Panginoon, sa iyong mga banal na salita. Mala Panginoon Jesus, saganang sa akin, wala pa akong magagawa. Ikaw nawang maglagay ng mga kataga na siya lamang aking babanggitin, mala Panginoon. Tulungan mo kami magtiwala sa iyo, mala Panginoon. Hallelujah. Mala Panginoon, hallelujah, sa panggalatang panalangin ng iyong taong nilang isa. Namin po minamahal Evangelista Will Estrada Almeda. Kasama ng aming mga minamahal na mga manggagawa. Kasabi ng pag-inang kapatawaran sa lahat ng aming mga pagkakasalat, mga pagsalangsang ay aming sama-samang sinasaway, pinapalaya sa namang uri ng demonyong hadlang ng kaaway, demons of doubts, hindrances and beliefs cast out right now in the mighty name of Jesus. Amen and amen. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon, ang pinakamataas sa pagpupuri, pagluwalhati, pagdadakil at pagsamba ay naukol lamang sa ating nag-iisa at pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. At dobleng paggalang, aking pong pinapaabot sa tao ng Diyos, sa huling propeta na ating pong pinakamamahal na Panginoon sa ating kapanahunan, ang ating pong iginagalang at minamahal na Evangelista Will Estrada Almeda. At patuloy po nating inaalala, di po natin pwedeng makalimutan ang mga banal na turo, ang mga ulirang halimbawa na ating pong nakita sa ating pong beloved Mama Dir, ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. At narin ang kanila pong mga minamahal at mga butihing mga anak na sila po ang katuwang ng ating pong beloved parents in the Lord. At narin ang kanilang mga itinalagang mga manggagawa sa pangasiwa ng ating pong beloved ordained preacher at ng kanyang kasama ng kanyang minamahal na anak, the beloved Sir Vines, sa lahat ng kanilang co-pastoral workers. A blessed afternoon. Ako po ipinapaabot sa lahat ng mga beloved elders na ating pong kapiling sa ngayon. At sa inyo po aking po may iniibig na mga kapatiran, baguhan man o datihan. At sa lahat ng ating po mga webcast viewers via Facebook live streaming, purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon, walang sawang umaantabay. At ganun din, mga minamahal ko, sa bayan na rin po tayong napapanood. We can be access, mga minamahal ko, sa ating YouTube channel. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon. Bigyan natin ng masigabong palakpak at ang pinakamamahal na Panginoon. Lahat ng handa ng makinig ay magsabi ng praise the Lord.
Malakas na praise the Lord. At napakabilis ng tigatik ng orasan, mga minamahal. Talagang magka-quarter to 5 o'clock na mga minamahal. At atin na pong tunghayan ang ating pong magiging paksa ngayon pong hapon na ito, mga minamahal ko. Jesus is our sustainer. Sustainer in Tagalog is tagapagtaguyod. Amen. Amen. At para malabanan po natin, mga minamahal ko, yung tinatawag na overshadowing effect nitong pandemya. Yung negativity, mga minamahal ko, ay talagang masyado na namamayagpag. So we need this topic to be discussed para we can be refreshed by Jesus Himself. Think positively. Amen. Amen. Ang dami na pong mga negative thinking na talagang nag-overflow sa mga tao ngayon. Ang number one nga na issue, mga minamahal ko, na sinasabi natin sila, beloved Sister Vines, ay yung mental health. Amen. At lalo na, mga minamahal ko, maging matapang tayo para talagang harapin ang mga hamon ng buhay. Harapin, mga minamahal ko, ang pandemyang ito, mga minamahal. Amen? Amen? Pumalakpak po tayo sa ating dakilang Diyos, mga minamahal ko. Hallelujah. Basahin natin po, mga minamahal ko, ang ating pong mga pambugan na teksto, mga opening verses po natin. Dito po sa aklat ng Salmo, o from the book of Psalms, chapter 55, verse 22. At isunod po natin, mga minamahal ko, yung 1 Peter, chapter 5, verse 7. Aklat ng mga awit, kabanatang 55, ang talatay 22. At unang Pedro, kabanatang 5, ang talatay 7. Kindly. Praise the Lord. Dito po sa aklat ng mga awit, kabanatay 55, talata po ay 22. Ito po ang nakasulat. Ilagay mo ang iyong pasan sa Panginoon at kanyang aalalayan ka. Hindi niya titiising makilos kailanman ang matuwid. Dito po sa aklat po ng unang Pedro, kabanata po ay 5, sa talata po ay 7. Ito po ang nakasulat. Na inyong ilagak sa Kanya ang lahat ng inyong kabalisahan, sapagkat kayo'y ipinagmamalasakit niya. Amen. Purihin ang pagkabasa ng kanyang mga banal na salitang ito. Sa dalawang bersikulong ating binasa, mga minamahal, iisa lamang pong tinutumbok. Amen? Ang sabi nito, mga minamahal ko, ang sabi nito, ilagak, cast all your burdens upon the Lord. Ibigay mo ang lahat ng iyong pasanin, anumang kabigatan meron ka, anumang problema na iyong kinakaharap sa ngayon, anumang hamon yan, mga minamahal ko, anumang mga hurts and pains, mga minamahal ko, na iyong nararamdaman, ibigay mo raw sa mahal na Panginoon bilang ating sustainer, tagapagtaguyod. Amen? Amen? Sabagat kung talagang kakayanin po natin mag-isa, hindi naman natin talaga kaya. Amen? Ang sabi ng mga minamahal ko, napapakinggan po nating mga kasabihan, we are biting more than we could chew. Amen? Kinakaya natin ang hindi naman natin talaga kaya, tayo lamang po, mga minamahal ko, ang susuko niyan. Amen? Amen? So, mga minamahal, yung mga bagay na hindi natin kaya, wag na natin kayanin. Ganun lamang po yun kasimple, mga minamahal ko, mga minamahal ko kapatiran. Kaya mga minamahal ko, God warns His people against too much worrying na tinatawag. Binalaan naman ang Panginoon na huwag masyadong mag-alala or huwag mag-alala. Amen. Ang mga anak ng Diyos. Sabi nga, mga minamahal ko, hallelujah, tayo talagang nag-aalala anong ating kakanin sa araw-araw. Amen. Amen. Pero mga minamahal ko, hallelujah, napaka-halaga, mga minamahal ko, na talagang tayo po, mga minamahal ko, ay sinasabihan ng mahal na Panginoon against worrying, yung fear, yung takot, yung anxiety, kabalisahan. Sapagkat, mga minamahal ko,
kapag tayo po'y binalot ng takot, pangamba, kabalisahan, at pag-aalala, hindi makakatulong sa atin. Amen. Amen. At sabi rito mga minamahal ko, it will torture our mind. Pag sinabing torture, mga minamahal ko, hallelujah, talagang iisipin mo na magdamag hanggang sa hindi ka na makatulog, mga minamahal ko. Ano bang nangyayari kapag mga minamahal ko, tayo nag-isip ng sobra-sobra? Di ba? Mamaya-maya, ang kauwian yan, kinakausap na natin ang ating mga sarili. Amen? Sapagkat magkakaroon ng imbalance sa ating pong mga minamahal ko, itong ating katawan, mga minamahal ko. At mga minamahal ko, ano pa mga minamahal ko? It agitates our emotion. Sapagkat mga minamahal ko, tayo po ay nagpadala sa sobrang pag-aalala, nagiging magagalitin tayo. Moody. Ay wag kang hara-hara dito, mainit ang ulo ko. Wala akong pera ngayon. Baka samain ka. Di ba? Mga talagang nai-encounter po natin, mga minamahal ko, doon sa mga tao talaga, mga minamahal ko, na binalot na ng masyadong pangamba at pag-aalala, mga minamahal ko. It robs us, ninanakaw nito yung ating inner peace, yung ating kapayapaan, mga minamahal ko. Kaya nga napakaganda nitong quote, mga minamahal ko, na paki-flash kindly, mga minamahal ko. Sabi rito, mga minamahal ko, worrying does not take away tomorrow's troubles, but takes away today's peace. Ang pag-aalala daw, mga minamahal ko, hindi niya inaalis yung mga problema natin sa hinaharap. Amen. Kung pa'y pampaaral pa tayo, mga minamahal, sa ating mga anak, mga minamahal ko, mananatili pa bang ating kalakasan para makapagtrabaho, mga minamahal? Amen? Yun ang mga inaalala natin, mga minamahal ko. Pero hindi niya ito inaalis. Kundi ang inaalis daw niya, yung kapayapaan sa ngayon. Ngayon, mga minamahal ko, ang mahalaga, di ba? Hindi naman natin hawak yung araw ng bukas. Ang hawak-hawak lamang po natin ay yung araw ngayon. This moment. Amen? Kaya mga minamahal ko, hallelujah. Anong mangyayari, mga minamahal ko? Dagdag pa rito, mga minamahal ko, hallelujah. It disquiets our spirit. Yung espiritu mo na talagang ay payapang-payapa. Pag nag-alala ka, mga minamahal ko, ang dami mong maiisip, mga minamahal ko, at talagang nakaka-drain ng energy. Kaya nagkakasakit ang mga tao, di ba? Yung immune system nila, mga minamahal ko, ay talagang mababa sapagkat yan ay dulot ng sobrang pangamba, pag-aalala, takot, mga minamahal ko. Amen! At talagang yung resistensya ng mga minamahal ko ng ating katawan ay bumababa the moment, mga minamahal ko, na nagpa-apekto tayo sa sobrang pag-aalala. Amen! Nagiging negative thinker tayo. Hindi pa man nangyayari, inuunahan na natin. Para bagang wala na tayo, mga minamahal ko, kapag pag-asa. Pero mga minamahal ko, we need, mga minamahal ko, reassurance from Jesus Himself. Amen? Tayo po yung mga anak ng Diyos. Ang ating Ama ay isang sustainer, tagapagtaguyod. Hindi niya kailanman kinakalimutan ang kanyang mga anak, mga minamahal ko. Amen? Kaya ang mga bata, tignan nyo. Diba? Hindi naman nila wini-worry, mga minamahal ko, na kapag nakita nila yung bigasan, wala nang laman, di ba? Ay bakit sila mag-aalala? Ang nag-aalala, ibinibigay nila yung kanilang concern, yung kanilang pag-aalala sa kanilang mga magulang. Amen? Kaya nga mga minamahal ko, hallelujah. Sabi rito mga minamahal ko, and worst of all, ang pag-aalala, takot, kabalisahan will destroy our faith. Amen? Mga minamahal ko, talagang aalisin nito ang ating pananampalataya. Sabatak ang kabaliktaran nga, mga minamahal ko, ng faith is worrying. Pag-aalala, pagdududa. Kung mga minamahal ko, hallelujah, talaga bang ang mahal na Panginoon, kaya tayong i-sustain? Bakit hindi?
magdadalawang taon na itong pandemya, mga minamahal ko, buhay na buhay pa rin tayo. Patuloy tayong pinag-iingatan ng mga Panginoon. Amen? Meron pa naman tayong kinakain. Amen? Kaya nga mga minamahal ko, hallelujah, Jesus never wants us, mga minamahal ko, to become a burnt out soul na tinatawag. Pag sinabing burnout, ano ba yon, Brother Noel? Ang burnout po, mga minamahal ko, yung talagang, mga minamahal ko, ikay talagang dapang-dapa na, mga minamahal ko. Amen? Amen? Burnout, mga minamahal ko, ay yung estado mo, mga minamahal ko, hallelujah, na talagang physically, emotionally, and spiritually exhausted. Gastado na masyado. Amen? Physically, emotionally, yung estadong parang wala ka ng gana sa buhay. Masarap pang kumain. Amen? Amen? The moment, mga minamahal ko, na talaga ayaw mo nang kumain, talagang wala ka ng gana sa buhay, that's depression. That's being burnout. Amen? At ayaw ng mga Panginoon na dumating tayo sa estadong ganyan. Diba? Hindi niya nais, mga minamahal ko, na ang kanyang mga anak, mga minamahal ko, hallelujah, mag-alala, mga minamahal ko. Kaya linawin natin, mga minamahal ko, God, mga minamahal ko, wants our life not to be less worry, but to be totally worry-free. May kaibahan po yon. Pag sinabing less worry at saka totally worry-free, mga minamahal ko, di ba? Pag less worry, mayroon pang pag-worry ng kaunti. Pero pag totally worry-free, mga minamahal ko, talagang inilagak mo talaga sa mahal na Panginoon lahat ng mga bagay, yan ang pagiging worry-free. Posible ba na maging worry-free ang buhay ng mga anak ng Diyos? Kayo po magsabi. Posible ba? Dito lang nagsabi ng amen. Pero yung mga iba dyan, mga minamahal, posible ba na maging worry-free ang buhay ng mga anak ng Diyos? Posible pa, mga minamahal. Sapagkat yun nga ang gusto ng mga Panginoon, for us to be worry-free. Pero linawin natin, mga minamahal, pag sinabing worry-free, hindi ito nangangahulugang carefree. Pag sinabing carefree kasi, ay hindi na ako kikilos. Iaasa ko na lahat sa mga Panginoon. Hindi naman po dapat ganon. Amen? Kumbaga, mga minamahal ko, magsisikap din tayo. Sapagkat, mga minamahal ko, in the first place, God does not condone o hindi niya kinukonsinti yung katamaran. So, hindi carefree. Ang pagiging worry-free po, mga minamahal ko, na buhay ay yung ilakak mo talaga. Ipagkatiwala mo ang lahat sa mahal na Panginoon. Worry-free, mga minamahal ko, is all about trusting God in everything. Diba, mga minamahal? Nating ilakak daw yung ating pagkakatiwala sa mahal na Panginoon sapagkat siya yung ating sustainer. Tagapagtaguyod. Kapag sinabing tagapagtaguyod, He will supply all our needs. Amen? He will take care of us. He will defend us, mga minamahal ko. He will protect us. Yan ang pagiging sustainer. At hindi niya hahayaan, mga minamahal ko, na talagang maging miserable ang buhay natin. Kaya nga mga minamahal ko, hallelujah, ang sabi nga, mga minamahal ko, so why worry when you can pray? Bakit tayo mag-aalala kung pwede naman tayong manalangin? Yan ang kulang sa mga anak ng Diyos, sa mga tao. Yung lumapit, tawagin ang mahal na Panginoon sa pamamagitan ng panalangin. We cry for help. Yan ang inaantay ng mahal na Panginoon, na hindi tayo, mga minamahal ko, hallelujah, prideful, mga minamahal ko, na kayanin pa natin yung hindi natin talaga kaya. Amen? Kaya nga, mga minamahal ko, why worry when we can pray? Sapagkat hindi naman talaga makakatulong ang pag-aalala. Sinabi nga ng Biblia,
kung ito man ay makadadagdag ng isang siko o dudugtungan ng ilang minuto ang iyong buhay, then you can worry. Pero hindi eh. Hindi makakatulong. It will not help at all, mga minamahal ko. Ang sabi, mga minamahal ko, ng Matthew chapter 6, verse 27, mga minamahal ko. Pakibasa. Amen. Praise the Lord po. Dito po sa Mateo 6, ang talata po ay 27. Alin ba sa inyo sa pagkabalisa ay makapagdaragdag ng isang siko sa sukat ng kanyang buhay? Amen. So, hindi nga makakatulong. Pero, gustong-gusto natin mag-alala. Gustong-gusto natin talaga, mga minamahal ko, na talagang madrain talaga yung ating enerhiya. Pero wala naman palang nagagawa. So instead of worrying, mga minamahal ko, we can always pray. Pray to God because He is our sustainer. Siya po ang tagapagtaguyod. Kaya nga, mga minamahal ko, ang sabi ng Philippians chapter 4, o aklat ng mga Pilipos, kabanatang 4, ang talatay 6 hanggang 7, huwag kayong mga balisa sa anumang bagay, kundi sa lahat ng mga bagay sa pamamagitan ng panalangin at daing na may pagpapasalamat, ay ipakilala ninyo ang inyong mga kahilingan sa Diyos. Pray to God with all our supplications. Yun ang mga minamahal ko, mabisang pamamaraan. At sinabi ng 7, at ang kapayapaan ng Diyos na di masayod ng pag-iisip ay mag-iingat ng inyong mga puso at ng inyong mga pag-iisip kay Kristo Jesus. So the moment, mga minamahal ko, naging upset na tayo, talagang hindi na tayo makatulog, mga minamahal ko, ang sabi nga, mga minamahal ko, we can always pray, tumawag sa Kanya, at ipaalam sa Kanya ang ating lahat ng mga kahilingan, at bibigyan niya tayo ng kapayapaan sa puso at sa ating mga isip na talagang hindi masayod ng tao. Hindi masayod ng kaisipan ng tao. Peace that cannot be, mga minamahal ko, that passeth all understanding. Ang sabi, mga minamahal ko, hallelujah, ng Biblia. So, mga minamahal ko, meron tayong concern ngayon, meron tayong pinoproblema, pandemic, mga minamahal ko. Apektado ang ating mga kabuhayan. Kinukulang yung ating mga pangangailangan. Maaring nawalan tayo ng trabaho. Maaring yung mga negosyo po natin, mga minamahal ko, ay mahina. Amen? Walang masyadong namimili. Amen? At nag-aalala tayo, mga minamahal ko, baka isa na tayo, mga minamahal ko, hallelujah, sa mga sumusunod na mga panahon, na mga biktima, mga minamahal ko, ma-infect nitong virus na ito. At wala tayong, mga minamahal, gagasusin. Inaalala ba natin yung mga bagay na yan? Pero huwag mag-alala. Pag sinabing sustainer, mga minamahal ko, alam ng malang Panginoon. Amen? Ang gagawin niya, mga minamahal ko, sa kanyang mga anak. We just have to trust Jesus, mga minamahal ko. Amen. Amen. Kaya mga minamahal ko, ang sabi rito, mga minamahal ko, kapag nakikita po natin, mga minamahal ko, yung mga ibon na tumutok ka dyan sa parang, di ba? Yung mga maya. What does it reminds us? Kapag nakikita natin yung mga maya na tumutok ka dyan sa mga tabi-tabi, anong naaalala natin? Maya, anong kinalaman yan, Brother Noel? Tumutuka-tuka dyan sa tabi-tabi. Di ba na, mga minamahal ko, anong naalala natin kapag nakikita natin ang mga maya? Di ba? It reminds us of God's wonderful provision. Na kahit ang mga ibon na yan sa kaparangan ay hindi nagtatrabaho, pero patuloy silang pinapakain ng kanilang Ama sa langit, ng kanilang manlilika. Tayo pa kaya? Di ba? We are God's highest and so special creation. Hindi tayo kayang tiisin ng malang Panginoon. Amen? Amen? Kaya mga minamahal ko, Matthew chapter 6 verse 26, mga minamahal ko, hallelujah, anong sabi diyan? Kindly? Amen. Praise the Lord. Dito po sa Mateo 6, ang talata po ay 26.
Masdan ninyo mga ibon sa langit na hindi sila nangaghasik, ni nagsisigapas, ni nangagtitipon man sa mga bangan. At sila'y pinakakain ng inyong Ama sa kalangitan, hindi baga lalong higit ang halaga ninyo kaysa kanila. Amen. Palakpakan po natin na rin pinakamamahal ng Panginoon. So malinaw na sa atin mga minamahal ko, kapag nakakita tayo ng mga maya dyan na tumutuka-tuka sa daan, sa tabi ng daan, mga minamahal ko, amen, dapat matuwa tayo. Sapagkat naaalala natin mga minamahal ko, hallelujah, kung ang mga ibon na ito, na hindi naghahasik, na hindi nagtatrabaho, ngunit patuloy silang pinapakain ng kanilang manlilikha, tayo pa kaya? Amen? Brother Noel, hindi naman kailangan ng mga yan ng cellphone eh. Yan, ang mga minamahal ko, linawin po natin. Hindi ipinangako ng Panginoon yung mga wants ng mga anak ng Diyos kasi. Di ba? Ang sabi lang niya, anong pinangako niya? Between wants and needs, yung needs. Amen? So mga minamahal ko, wag tayong magtaka mga minamahal ko at wag tayong mag-complain, umangal, o mga magreklamo. Bakit ako? Wala akong mamahaling cellphone. Ito lang, outdated na to. Ba't ako? Wala akong ganyang sasakyan. Hallelujah. Sabagat mga minamahal ko, ang ipinangako lamang ng Panginoon ay yung ating mga needs. Amen? Kapag kakapritsyo na, mga minamahal ko, mag-isip-isip tayo. Baka mga minamahal ko, hallelujah, talaga medyo disalign yung ating mga kaisipan. Mga minamahal ko, at hinahanapan natin ang mahal ng Panginoon. Hindi niya ipinangako yung mga wants na yan. Yung mga kapritsyo na yan. Amen? Ang ipinangako niya, yung mga needs natin. Amen? Ano ba ang diferensya ng needs and wants? Diba? Kapritsyo. Wants. I want water. I need water, pero I want Milo. Diba? Yun ang mga minamahal ko. Want na yan, mga minamahal ko. Amen? Kailangan mo ng tubig, pero mas, mga minamahal ko, ang kapritsyo mo, mga minamahal ko, milk tea. Gusto ko milk tea. Gusto ko yung mga minamahal, yung chocolate milk. Yan, mga minamahal ko. So mga minamahal ko, hallelujah, talagang kinakailangan po talaga mga minamahal ko na atin pong talagang maisip. Amen? Para hindi natin hanapan ang mahal ng Panginoon at sabihin natin mga minamahal ko, unfair ang Diyos sa ating pong mga buhay. Kaya mga minamahal ko, hallelujah, purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon. Ang sabi dito mga minamahal ko, hallelujah, but my God shall supply all your needs according to His riches in glory by Christ Jesus. Diba? Hindi naman niya sinabing, and God shall supply all your wants. Amen? Kundi malinaw na God will sustain or supply all our needs ayon sa kaluwalhatian. Amen? Ni Kristo Jesus, mga minamahal ko, na ating sustainer. For the glory of our God, mga minamahal ko, our sustainer, our provider, mga minamahal ko, hallelujah. So, napaka-gracious ng Panginoon kung atin po talaga maisip. Bakit po? Diba? The Lord's Prayer, mga minamahal ko, nire-recite po natin, sinasambit natin, Lord, give us our daily bread. Mahal Panginoon, ibigay mo sa amin ang aming kakainin sa araw-araw. Pero kapag grinant ng mahal Panginoon yung ating mga panalangin na yan, hindi lamang husto sa isang araw. Diba? Husto pa yan, mga minamahal ko, ng ilang buwan. At kung minsan umaabot pa ng ilang mga taon, mga minamahal ko, kapag nagpala ang mahal Panginoon, binubuhos niya talaga. Hindi lang our daily bread. So, ganun ka-gracious ang mahal Panginoon sa atin. Amen? Nare-realize po ba natin yan? Even the unspoken prayer. Yung mga, hindi na natin mga minamahal ko, isinama sa ating mga panalangin, pero ibinibigay pa rin ang mahal Panginoon. Amen? Pero mga minamahal ko, mind you, baka naman ginawa ka lang channel ng mahal Panginoon, channel of blessing, hindi naman talaga para sa iyo. Di ba? So maging mga minamahal, sensitive ka lang.
Oh, sobra-sobra ng pagpapala ko malapay na, bakit may dumating pa? Ay, may layunin ng Diyos. Baka ikay ginagawa lamang na channel of blessing para doon sa iyong kapatid na mas may higit na pangangailangan. So buksan lamang natin ang ating pong mga puso, buksan lamang natin ang ating pong mga mata. Baka mga minamahal, pag umapaw ang blessing, sarilinin natin, ay sa akin lang to. Salamat Lord. Pero hindi tayo naging sensitive enough. Yun pala ay para kay Juan, kay Sister Juan. Para sa iba pala. Amen? Kaya hindi tayo nagiging pagpapala, nagiging blessing sapagkat inaangkin natin mga minamahal. Ipinadaan lamang sa kamay natin, ay hindi naman mga minamahal nangangahulugang kanya na, atin na talaga. Amen? Amen? Palakpakan po natin ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. Kaya mga minamahal ko, hallelujah. God is our daily sustainer. Bakit pa tayo mag-aalala? Amen? I repeat, this is not a carefree living, but a worry-free living. Dumating man ang pandemya, sinasabi nila, this is the time of uncertainty. Walang kasiguraduhan. Pero mga minamahal ko, iisipin natin mga minamahal ko, hallelujah, sigurado pa rin. Iisa lamang sigurado. Ang Diyos, di ba? Amen? Sabagat mga minamahal ko, ang sabi mga minamahal ko, bakit pa natin alalahanin ang bukas? Eh, nandun na ang mahal ng Panginoon eh. Siya ngayon, di ba? Siya yung kahapon, siya ngayon, at siya ang bukas. Di ba? Eh, enough ng assurance yan, mga minamahal ko, that God will sustain us. That God will provide for us no matter what. Amen? Tumagal man itong pandemya, mga minamahal ko, na talagang kinatatakutan ng lahat. Talagang looks like talagang it's a long haul na tinatawag. Matagal. Amen? Pero mga minamahal, huwag na nating isipin mga minamahal ko, hallelujah. Tumagal man ito mga minamahal ko, hallelujah, basta't naghahanda tayo at alam natin, pinagkakatiwalaan natin, grabe ang mga 100% ang ating pananampalataya, that God will sustain us, mga minamahal ko, then we can have a worry-free life as a Christian. Tayo mong lahat, mga minamahal ko, itumayo. Mga minamahal ko, hallelujah. Find comfort. Find joy. Find, mga minamahal ko, hallelujah, assurance. Find strength. And most of all, find rest in God. Hanapin natin sa Kanya. Amen. Ang kapayapaan. Ang pag-aaliw, mga minamahal ko. Ang kasiguraduhan, mga minamahal ko. Ang kapayapaan, sapagkat nasa Kanya ang lahat-lahat. Urihin natin, o pinakamamahal ng Panginoon. Hallelujah. Napapagod ka na nga ba? Napapagod ka na nga ba sa iyong buhay? May mga sandali, isip mo'y gulong-gulong, kaibigan, nais kong iyong malaman na may Diyos na pwede mong malapitan. Anumang kalagayan ang iyong sinusuot, huwag kang matakot, lumapit kay Jesus. Lahat halos ng paraan ay ginawa mo upang kalungkutan maibsan. Hanggang ngayon, hindi ka maligaya. Kahit pa lahat ng nais mo'y nakamtan, ang hinahanap mo, tunay na kapayapaan kay Jesus makakamtan.
kumakatok siya sa pintuan ng iyong puso. Huwag mong sayangin ang oras at pagkakataon. Nais ni Jesus, ika'y maligtas. Napapagod ka na nga ba sa iyong buhay? May mga sandaling isip mo'y gulong-gulong, kaibigan. Nais kong iyong malaman. Kaya naman ang Panginoon na tayo i-refresh. Pasiglahin muli. Ibalik ang kagalakan. Patuloy mga minamahal ko. Hallelujah. Na paglikuran ang mga Panginoon. Kay Jesus, pagkat Alam ang hamon mga minamahal ko ang ating hinaharap. mahal ka ng Diyos. With God as our daily sustainer, our provider. Kumakatok siya And we can be at peace. sa pintuan We can ng rest. iyong puso. Huwag mong sayangin And say, ang God is my helper. at pagkakataon. God is my sustainer. Jesus, ika'y maligtas. Hallelujah, hallelujah. Mahal ka ng Diyos at siya'y naghihintay. Kumakatok siya sa pintuan ng iyong puso. Huwag mong sayangin ang oras at pagkakataon. Nais ni Jesus, ika'y maligtas. Mahal ka ng Diyos at siya'y naghihintay. Kumakatok siya sa pintuan ng iyong puso. Huwag mong sayangin ang oras at pagkakataon. Nais ni Jesus, ika'y maligtas. Mahal ka ng Diyos at siya'y naghihintay. Kumakatok siya sa pintuan ng iyong puso. Huwag mong sayangin ang oras at pagkakataon. Nais ni Jesus, ika'y maligtas. Hallelujah. Purihin natin yung napakabait at pinamamahal na Panginoon. Hallelujah. Thank you, Lord, for reminding us. You're indeed our daily sustainer, our provider, our helper. Ano Panginoon? Hallelujah. Thank you so much, sweet Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Patuloy tayong dumalangin, mga minamahal. Para sa kapakanan ng ating bumalan na iglesia, ang patuloy na kalakasan, kalusugan ng ating minamahal na Evangelista Will Estrada-Almed. Unahin po natin siya, mga minamahal ko, hallelujah. Bago sa ating mga personal intentions, mga minamahal ko. Let us all pray. Dakilang Diyos sa mangmanahan. Makapangyarihan sa lahat, sa pangalan mo yung pinakamamalang Panginoon. Wala kaming ibang inuuna malang Panginoon, kundi ang patuloy na kalakasan, kalusugan para sa aming po minamahal Evangelista Will Estrada-Almed. Maging kanila po mga loved ones to the whole beloved Almeda clan. Wala Panginoon, hallelujah. Ganun na rin ang aming po mga minamahal na mga manggagawa, wala Panginoon, hallelujah. Patuloy mo sila bigyan, hallelujah, ng kalusugan, kalakasan, kagalakan, manatili sa kanilang pagkatawag.
bilang yung mga full-time workers. Wala Panginoon, hallelujah. In Jesus' name we pray. Amen and amen, hallelujah. Patong po natin mga minamahal ko ang ating mga kaliwang kamay. Sa parte ng ating mga karamdaman, kung pagbumura, kaliwang kamay, nakapatong po sa ating mga bibig. Habang ating mga kanang kamay, hallelujah, nakapatong po sa ating mga ulunan. Isipin po natin ang ating minamahal na Evangelista Well Estradal Medang naglay hands po sa atin. Hallelujah. Muli tayong dumulog sa trono ng biyaya na ating pinakamamalang Panginoon sa iyong makapangyarihang pangalan, malang Panginoong Isus. Hallelujah. Through the leading prayer of beloved Evangelist Well Estradal Meda, ng aming mga minamahal na manggagawa ay aming sama-samang pinapalayas. Anumang uri ng demonyong adlang ng kaaway, demons of sicknesses and diseases, cast out in Jesus' name. Demons of diabetes, heart disease, skin diseases, mataas na kolesterol, hallelujah, cast out in Jesus' name. Poverty, cast out in Jesus' name. COVID-19 virus, anumang variant, matunaw ka sa pangalan ni Jesus. In Jesus' name we pray. Amen and amen. Hallelujah, hallelujah. The top of our voice, mga minamahal ko, let us all shout. Huwag magbibiro, mga minamahal ko. Amen. 3 times. Sabay-sabay tayo mga minamahal ko. Hallelujah! Praise the Lord. Hallelujah! Praise the Lord. Hallelujah! Praise the mighty name of Jesus. At tayo na po mga minamahal ko, idara ko sa mahalagang announcement mga minamahal ko. Medyo kinulang tayo sa oras. Mga minamahal ko, hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. At narito na po ating beloved ordained preacher, beloved Brother Buwin here. Praise the Lord. Praise the Lord. God bless you, beloved Brother Noel, our beloved elder. Salamat sa Ebanghelyo ng Kaligtasan na ating pong napakinggan. Palakpakan muna natin ang ating mahal na Panginoon. Talagang on time palagi mag-remind ang ating mahal na Panginoon sa atin. Amen? Amen. Talagang pinangungusapan na naman pumuli tayo na talagang ating mga pangailangan lamang ang ating palaging pagtuunan ng pansin. Amen? Makasurvive araw-araw. Anuhin nga naman natin, sabi nga ng ating beloved minister, Weldy James Almeida Jr., ang sabi niya, maminamahal, anuhin pa ang pera mo sa bangko kung yung nagmamay-ari ay tumutuwid na yung 2 paa. Ang nakikinabang taga-bangko lang. Amen? Amen. Totoo po yun, maminamahal, dahil sa panahon ngayon, sabi nga ng ating minamahal na mga kapatid, totoo po yung ating napakinggan na ang mga pag-alala talaga ngayon, hindi natin alam. Kausap lang natin yung ating mga kaibigan, mga mahal sa buhay, mga kakilala. Pero 2 araw, 3 araw lumipas, na balitaan natin, crinimate na. Amen. Amen. Ganun maminamahal ang ating mundong ginagalawan. Pero sa ating mga tunay na mga Kristiyano, lagi tayong nire-remind ng kanyang mga salita. Amen. Praise the Lord. Exercise your faith. Amen. Amen. Talagang atin daw pong ilhakbang ang ating pananampalataya. Yung mga pananampalataya, maminamahal na talagang sabi ng banal na kasulatan, sa Diyos, walang imposible. Lahat ng bagay ay posible sa Diyos. Amen. Amen. Nagulumihanan ng buong mundo, pero ang mga Kristiyano payapang sumasamba 3 beses sa isang linggo. Malaya na nakapagpupuri sa ating Diyos na buhay. Amen. Bakit maminamahal? Mayroon tayong Diyos na kakampi. Amen. Mayroon tayong Diyos na kasama araw-araw, gabi-gabi. At nakakatulog tayo na payapa. Nakakagising tayo sa umaga, payapang payapa. Amen. Amen. Praise the Lord. Ang napakahirap ngayon, maminamahal, kung wala kang kasamang Diyos, kung hindi mo kilala ang totoong Diyos, kung wala ka sa totoong gawain ng ating mahal na Panginoon. Kanina lang, maminamahal, wake up call po yung mga patotoo na yan. Amen. Yung mga patotoo na nagre-remind sa atin na talagang ang pangungusap ng ating mahal na Panginoon, di tayo pababayaan, iingatan tayo. Amen. Kaya nga, kumikilos siya sa ating kalagitnaan para aliwin tayo sa ating mga kabalisahan. Kaya maraming salamat sa ating mahal na Panginoon sa mga biyayang ito. Ito po yung biyayang hindi
mababayaran ng anumang salapi. Praise the Lord. Maraming salamat sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Kung wala pong mga tuhod na nakaluhod, kung hindi po yan pinuhunanan ng ating dearly beloved pastor, beloved Mama Dear, noong araw pa maminamahal, ilang dekada nang nakaraan, 4 na dekada na kanila pong sinusuong ang ganyang buhay ang nagtatamasa ngayon. Tayo pong mga Kristiyano na walang takot maminamahal at grabe po ngayon, mas matindi po yung banta ng ating gobyerno. Amen. Amen. Kung anong sityo, anong barangay ang mayroon, talagang hindi makakilos, walang makakalabas. Talagang ilalagay ka sa iyong tahanan kaysa madidisgrasya ang buong mga Pilipino. Kaya salamat sa ating mahal na Panginoon. Talagang nandiyan palagi upang tayo po, maminamahal, ay talagang pangangalagaan, purihin ng ating Diyos na buhay. Praise the Lord. Hallelujah. And we give double honor and respect to our dearly beloved and honorable pastor, Will Estrada Almeida. And we always remember and cherish the blessed memories and teachings ng ating beloved Mama Dear, Assistant Pastor Lina Kumon Almeida, sa kanilang beloved children, grandchildren. Magandang hapon po. Nanonood po sila, maminamahal. At naglalakbay po ang ating beloved Minister Will D. James patungo sa isang anniversary na naman, maminamahal, din sa dako ng Amerika. Naway palagi nating isasama sila sa kanilang mga panalangin, sa kanilang misyon na talagang maabot ang ating mga kapatiran. At don't you know, maminamahal, hindi na daw pangkaraniwan talaga ang mga nangyayari ngayon sa Amerika. Grabe, maminamahal, yung tornado, yung matindi na bagyo na sumasalanta sa kanila ngayon. Hindi na pangkaraniwan. Talagang hindi basta-basta. Kaya ipagpipray po natin na nasa safety po palagi ang mga minamahal na mga anak ng ating beloved pastor, beloved Mama Dear. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Good afternoon po sa mga kapatiran na narito. Patuloy na ipinagtrabaho ang kanilang mga kaligtasan sa ating mga beloved co-workers, beloved elders. At ang pinakamataas sa papuri, pagsamba, paglulahati na uko lamang sa ating nag-isang Diyos, ang ating napakabait at pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. Praise the Lord. At sa hindi na pagtatagal, maminamahal, talagang insakto ng oras. At ang sabi ko nga sa ating beloved elder kanina, mahinahon ka at tuloy-tuloy lang para huwag ma-distract yung pakikinig natin ng Ibanghilyo ng Kaligtasan dahil maluwag pa ang oras. At minsan nagmamadali tayong umuwi, pero yung ating ginagawa araw-araw sa ating mga tahanan, diyan sa ating mga kinalalagyan, yun pa rin ang ginagawa natin. Ang mainam, maminamahal, di baling mag-o-overtime tayo para sa gawain na mahal na Panginoon. Overtime din. At apaw-apaw ang masaganang pagpapala na kanyang ibubuhos sa kanyang mga tunay na mga anak. Amen? At narito po tayo sa ating mga announcement, maminamahal. Dito muna, update po muna tayo sa ating special offerings. At mula ng July 11 hanggang August 29, na-remit na po lahat sa amin at nagamit na lahat, maminamahal, yung inire-remit. So ang ating pong hawak ngayon ay last August 25 na lang po. August 25 at August 29. Last Sunday, nakakuha po tayo ng 1,913. At nung Friday nakaraan, 198. At nung Wednesday na nakaraan, 164. Total of 2,280 po. Yan po ang kasunhan nandiyan sa aking mahal na anak. Ini-endorso na po yan dahil may flush na po. Dahil may madali na pong makaabang yung ating tubig ngayon at sa kahabagan ng mahal na Panginoon. Tuloy-tuloy po, pinag-aralan muna natin yan na kung tuloy-tuloy at walang magiging atraso, walang magiging problema. Kahabagan naman po ay talagang walang nagiging problema. Kaya yan na po ang ating kasunod na proyekto. Purihin ng ating mahal na Panginoon. Medyo may mga tulong ko konti diyan sa ating bubungan, maminamahal. Hindi talaga matrace ng ating mahal na kapatid na nag-aasikaso diyan. Pero one of these days talagang atin pa pong hanapin po. At ilan na lamang po naman yan. Hindi naman po talaga gaya na noon. At atin pong paglaanan na maayos din po. Malalagyan na po natin ito ng alulod para yung lahat ng mga tubig na ating mahabol ay mapupunta dito sa ilalim ng ating pulpito. At yung ating lalim ng pulpito ay magagamit din po natin, maminamahal, ng mga emergency pang buhos man lang ng ating mga dapat paglilinis man lang ng ating CRs. Amen? Sayang po yung mga tubig na yan.
At gagawan po natin ng paraan yan dahil may mga proyekto at project na po para diyan. Purihin ang ating malapayan. So, nadadagdagan natin at kung magkaisa talaga, maminamahal, ang mga Kristiyano, wala ngang mahirap kapag sama-sama magkaisa. Amen. Yung ating mga piso-piso, 5 piso, 10 piso, 100, 1,000, 2,000, 10,000 na atin pong itinataguyod na ibinibigay para sa ating special offerings ay isang tiyak na bagay, matapos din natin itong ating proyekto. At inire-remind ko nga lang, maminamahal, sa mga dumadako din sa ating outstation na hawak natin. Nagtataka kami dahil 2 Sundays na magkasunod. Unang Sunday ay may naibigay na special offering na 6,000 pesos. Then second Sunday, last Sunday na naman, another 4,000, di naging 10,000 na. Pero nung binilang ko po yung Sunday service po nila, hindi man lang naka 1/4 doon sa kanilang special offerings. Tingnan niyo po. Kaya nga ang sabi ko sa mga, nire-remind ko sa mga pumupunta doon, na iayos po yung ating pagpapaliwanag sa pagbibigay. Bakit nagkaganon? Ang special offering mas malaki pa kaysa tithes and offerings. Kaya maminamahal, nag-chat ang mga nangangasiwa diyan sa akin ng isang araw. Yung mismong ginamit ay isinugod sa ospital. Ang sabi ko, ayan na yung sinasabi ko na lagi kong nire-remind ang mga pumupunta doon na iayos yung pagpapaliwanag. Huwag tayong mag-stick ng 10% giving lamang. Dahil yun ang mauunawaan nila, 10%. Kinakailangan po talagang magkatambal yan, parang lubid. Hindi pwedeng magkahiwalay ang tithes and offerings. Kapag binabanggit natin palaging tithes lang ng tithes, yan ang maunawaan nila. Kaya ang sabi ko nga po, dadagdagan natin sa mga tumatayo sa pulpito, yung kung nangangaral ng mabuting balita, i-remind sila. Kaya nga pinagpala ang San Carlos Hindi lang uminggan na ngayon, pinagpala na namang sumunod. Pati yung Kurun at Kulyon, pinagpala. Sino po bang nagbubunga doon? Di ba kayo, taga rito, dahil naumpisahan na ninyong naging matapat. Kung maging matapat talaga tayo, maminamahal, ang sabi nga ng Biblia, overtaken ka ng masagalang pagpapala, sisiksikin, liligligin, aapawan ka. Amen. Amen. Praise the Lord. Kaya sa mga Kristiyanong matatapat, walang gawat. Amen. Amen. Hindi uso ang gawat, hindi totoo ang gawat dahil gagawa ng paraan ng mahal na Panginoon kung paano ka pagpapalain. Opo, nandito tayo sa pandemic. Pero pagdidiyosan ba natin ang Diyos? Mas matalino pa ba tayo? Mas makapangyarihan pa ba tayo sa Diyos? Iba ang ating mahal na Panginoon, maminamahal. Ang sabi nga ng ating mga kapatid, nag-aasam-asam kami kahit 50 square meter lang. 100 square meter lang, pero ang binibigay ng mahal na Panginoon, 800 square meter. Amen. Wala na. Hirap na. Bangkarutil. Wala nang talagang pag-asa. Pero ngayon, nagpapagawa ng mga bodega, ng mga negosyo nilang pinagpalang lubos ng mga Panginoon. Amen. So, anong sikrito? Sa pagbibigay ng may katapatan. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Kaya sama-sama sa special offerings, maminamahal, huwag naman sigurong mangyayari iyon na mas malaki pa ang special offering kaysa tithes and offerings. Amen? Amen? Ipanalangin natin na ipagkaloob at tumayo kayo. Atin pong i-cast yung ating isasama-samang ibibigay para po ang ating proyekto ay may sakatuparan. Dakilat mapagpala naming Diyos, Ama namin sa langit, ang napakabait at pinakamamahal na Panginoon Jesus, pagpalain mong bawat kamay na magbibigay at ibalik a billion, million, trillion, quadrillion times, siksikliglig at umaapaw sa kanilang mahal na Panginoon doon, magmula sa tithes and offerings at dito po sa special offerings, mahal na Panginoon, sa aming mga maintenance sa TV program, radio program, na palagi naming dinadaan sa aming table at sa aming box, mahal na Panginoon, na iniipon. Pasaganain mo ang mga anak na ito na pinagmulan sa lahat ng bagay, na mga material, physical, financial, spiritual na pagpapala. At sa pangkalahatang panalangin, aming dearly beloved Pastor Will Estrada Almeida, pagpalain mo bawat kamay na magbibigay sa pangalan ni Jesus, in Jesus' mighty name, amen and amen. Praise the Lord. Tumayo tayo, maminamahal, upang i-cast po natin ating If you give unto the Lord, He will give.
At pagpalain kayong lubos ng ating Diyos na buhay. 3 times a week po ang ating banal na gawain sa lugar na ito, tulad ngayon, ating midweek service. Start po tayo ng 1:00 hanggang 5:30. Medyo magpas lang tayo ng mga 10 minutes, maminamahal. Masaganang pagpapala naman ibibigay sa atin. At sa darating na Friday, 9:00 ng gabi hanggang 6:00 ng umaga ng Sabado. Pinagpala pa rin tayo maminamahal, kahabagan ng mahal na Panginoon. Dinadaan-daanan na tayo ngayon ng mga pulis, mukhang tinitingnan talaga. At, alam niyo po, yung mga pulis na yan, bunga po natin yan sa Camp Crami. Alam na alam din nila, maminamahal, na talagang lahat po yan iniikot sa buong Pilipinas. Halos nasiseminar po yan ng moral values ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Kaya sa kahabagan ng mahal na Panginoon, talagang ipagpipray po natin sila na diyan po sa Kalasyaw kasi maminamahal sa totoo lang po, sa Kalasyaw, 5 po o 6 yata yung apektado diyan na tinamaan ng COVID. Kaya sana yung mga frontliner na mga policemen na bahagi na po ng salita naman ng Panginoon yan, ipagpipray po din natin na ilalayo sila sa kapahamakan. At huwag talagang magtanggal ng mask kapag tayo nasa labas na at huwag magtiwala sa ating kakayahan. Sumunod tayo palagi maminamahal. Kung pwede dublihin yung ating pong face mask pag nasa ordinaryo tayong mga places, lalo na sa mga malls, amen, sa mga palengke, sa matao na mga lugar, mag-mask po tayo, amen, at maglagay ng yung face shield. Dahil yung face shield, maminamahal, diyan muna tatama yung virus bago kakapit yan at hindi na makakatagos pag lagi pong naka-close yung iyong mukha. At kayo po ay maghugas ng kamay, magbaon palagi ng alcohol, amen, para kung mayroon bang mga spring yung naliligaw ay talagang mapapatay ng alcohol paghugas ng kamay at gumamit ng mga sabon na talagang 99% na hindi po talaga ang dumi makatagos niya sa ating mga kamay na yan. Purihin natin mahal na Panginoon. At siyempre po, ang sekreto po ng ating mahal na pastor, sa ating lahat, sinabi niya na huwag mag-absent sa gawain ng mahal na Panginoon. Laging dumalo, 3 times a week. Amen. Bible study natin, daluhan natin. Ang Bible study natin, maminamahal, parang ningas kugon. Pag in-announce natin dito, dadalo. Pag wala, wala rin. So, kailangan natin yan ng kusang loob. Yung mga drivers natin, kung hindi pa sila napapagod, tuwing Martes, available naman yung 3 sasakyan natin o 2 sasakyan natin, ay pwede nating ipagamit yan. Ihatid sundo. Malapit lang naman yung nagpapahatid at nagpapasundo na gustong dumalo. Ma-encourage lang natin yung mga kapitbahay natin na inuban na hanggang ngayon, hindi pa rin natin maihikayat na dumalo. Hanggang siguro, maminamahal, hindi lang palo. Hindi lang palo. Baka 2 por 2 na o di maso na ang ihampas sa kanilang mga kamay, mga paa. Huwag lang sa ulo, baka mawala ng malay. Praise the Lord. Ang mahal na Panginoon, maminamahal ang bahala sa kanila. Pinasamahal na Panginoon natin ang kanilang mga buhay espiritual. Hindi na tayo nagkulang. Praise the Lord. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon, maminamahal. Everybody shout, praise the Lord. Mayroon tayong lihans sa gustong magpalihans. At ano pong practice ngayon na naka-anuhan na natin pagkatapos ng midweek service. Anong magpa-practice ngayon, anak? Youth and Singles Choir? Hindi. Friday na? Instrumentalist ang pag-alam ko. Instrumentalist, may practice kayo ngayon? Alam ko, Wednesday after the service, mayroon. Kasi inano na po natin yan na para hindi na masyado. Iba yung Friday. Kung wala po, nasa inyo kung ano po ang pagkaalam ko po ng after Wednesday service, mayroon pong practice. Either it's instrumentalist o medyo balik na rin po kasi sa atin ngayon yung 8:00 anong tawag niyan? Hanggang 8:00 na lang po at mayroon ng curfew. Curfew hours hanggang 4:00 na naman ng umaga. So, talagang iniiwasan po natin yan. So, mag-ingat lang po ang lahat. At tayo pong lahat ay tumayo at tayo na po magpasalamat sa ating mahal na Panginoon. Yung gustong magpalihans, pumunta lamang dito sa harapan, manalangin na dati na kayo po'y patawarin naman ng Panginoon para sa inyong mga pangailangan. Kayo po'y
pagalingin na malapay nun sa inyo mga karamdaman na yan. Tayo magpasalamat sa ating Diyos na buhay. Dakilat mapagpala naming Ama, Diyos namin sa langit. Aming napakabait at pinakamamahal na Panginoon Jesus. Maraming salamat sa iyong paglangis, pagsama sa amin sa buong maghapon na sumamba sa iyo sa Espiritu at katotohanan. Salamat sa mga pagpupuri na iyong nilangisan, aming nadarama, yung napakatamis na presensya, mga patutong inihayag, nagpapalakas sa aming pananampalataya, at ang mga awitin, mga awit na yung nilangisan, pinadama sa aming lahat ang napakatamis na presensya, pagbibigay ng may katapatan sa tithes and offering, love, special offering, maging sa mga tulong namin para sa TV at radio program, Malapay Jesus. Hallelujah, higit sa lahat, hallelujah, ang ibanghilyo ng kaligtasan na aming napakinggan, manahanawa sa aming mga puso, huwag naming makaligtaan, ito'y manatili sa aming mga isipan, isagawa na po namin ang aming pong mga napapakinggan upang magbubunga na po ito kung paano mo kami na iniingatan na karating na malulhati sa lugar na ito, sa mga pag-uwi na yung mga anak, patnubayang gabayan, ingatan mo sila, yung Santong Espiritu sumasa kanila, hallelujah, hanggang sa kanilang mga tahanan. Ilayo sila sa kapahamakan, ilayo sa mga aksidente, ilayo sa COVID-19, ilayo malapit sa lahat ng uri ng mga tukso, mga gawa ng kaaway. Balutin mo ng iyong mga anak, iyong kapangyarihan, at pabalikin sa darating na Friday overnight prayer, ang Sunday service, hallelujah, na may kalusugan, kalakasan, ligtasan ng mga kapahamakan. Hallelujah, aming hiniling malapay yung Jesus, hallelujah, na ang iyong mga kamay sumasa amin at ang Santong Espiritu, huwag mo kaming lubayan. Sa pangkalahatang panalangin ng aming dearly beloved Pastor Will Distrada Almeida, dinadalangin namin ng lahat ng ito may pagpapasalamat sa pangalan ni Jesus, sa pangalan ni Jesus. Thank you so much, Brother Jesus, for answering our prayers. Glory to Lord Jesus. Magkamayan tayo, maminamahal. Idaan ang 5